Shout out po mga kaibigan. Good morning, good morning. Shout out po sa inyo lahat mga kaibigan. Ayos, kaibigan, pwede pa view ng short clip chances. Ayan, si Mitt Cora, mga kaibigan. Shout out po sa inyo dyan lahat, mga kaibigan, sa inyong po, sa inyong pasok sa hindan yan. Thank you very much po. Milan TV, shout out po sa inyo yan. Ayan po, nakitang po kayo. Sa mga wala pong jacket yan, tandali lang po ah. Nakikita ko kayo. Gara-gara. Ay, may jacket ka na po. Gara-gara. Ayun o, ng Milan TV. Ayan. Tamsak tropa. Gara-gara. Sabay kumot. Salamat po sa inyo lahat mga kaibigan na sa akin live. Maraming salamat po sa inyo. Ano lang po kayo ng dyan. Magpapalan po kayo ng bahay nyo kay ating tamsakan po natin yan. Paring Ran, shout out po. Sunshine 28, 22 sa Pohos, New Beer. Ayan, magbaba lang po kayo ng yung bahay dyan ha. Nalaglag ka, Chip. Maraming salamat po sa inyong patamsak mga kaibigan ha. Magbaba lang po kayo ng dyan. Ang inyong ayan, bahay nyo para dikitan po natin. Ayan si Chip. Shout out po, Kumari. Si Kumari ko nandyan. Chat. Kumari, malong Kumari. Amor Hardim Vlog, shout out. Park Boso, sir. Shout out po sa inyo. Sunshine, magbaba po ng mga, dyan, mga bahay nyo, mga kaibigan. May mga jacket na po kayo. Magbaba lang po dyan. Yan, si Kumaring Chip ko. Shout out, Kumaring. Ayan, mega love shout out to everyone. Mega love shout out host. Ayan, narinig mo ako? Hindi kita marinig. Narinig kita, malakas nga eh. Maraming salamat sa patam-share, Marimor. Ayan po, nagbaba po ng bahay sa ating kaibigan na si Park Boso, mga kaibigan. Pasukin na po natin yan. Makapasukin pa po ng iba yan. Ayan po, maraming Ikapahulog ako ha, hindi kita marinig. Sige. May woman ko. Ayan, may woman ko daw. Sabi niya, may woman ko daw. Sino may woman mo? Si Chip? May woman ko. Share, ayan, my love. Ayan, shout out. Magbaba po ng bahay si Park Boso, mga kaibigan. Pasukin na po natin yan. Ayun, nag-swimming sila. Gaston Light na swimming. Yun, I'm in. Ayan. Si Bonso, nandyan na. Pasok na po kayo, mga kaibigan. Pasok na po kayo.
Tama lang po kayo ng mga bahay yan, mga kaibigan, ha? Para kayo ay madikitan natin. Sa gusto mong padikit dyan, nababa lang po kayo ng bahay nyo. Yan si, Rosito. Ayan, si Rosito Sinbag. Yan. Rocio Vlog Official. Ayan, dito ako sa bahay mo. Parang Rosito yata to eh. Grabe naman, hirap mong sumakay niyan siguro. Ano yan, ilaw lang ba yan? O Paris wheel. Yan si Daman. Ayan si Daman. Kaibigan tayong si Daman. Shout out, bro. Si Ayan, kaibigan may ganap shoutout tropa. Ayan, May shout ganap out. shoutout sa lahat naman dyan. Face reveal. Ayan, face reveal. Ayan. Naka-silent ako. Kaya nagagala mo. Mega Mall. Dati rin akong gwardiya. 8 years, gwardiya ako. Mag-ano pa lang naman ako, magsa 7 years pa lang. Ay, mag 8 years na pala. Tagal din Ayan, mega love shoutout. Naka-silent kasi ako, naka-silent yung phone ko. Kaya dito ko sa laptop bumabanat. Kasi makapasok ka, umakit na makapasok. Ano? Skip na laglag ba? Oo, lagi naman yan. Sanay na ako dyan. Ba't kaya ang hina ng sa kanila, no? Ba't kaya ang hina ng internet? Sana kasi yan, diba, siguro yan, Cebu City na yun, di ba? City na yun. Dapat, malakas na yung internet doon. Maingay dito. Dinig mo ba? Maingay. Ayos lang naman. Hindi naman gaano. Ayan, Pork Buso. Mall talaga yun. Sa mall talaga, sa loob, mga department store. Oo, sa loob. Sa Cyber Zone. Ayan, Bunso. Mega love shoutout, Bunso. Hindi TV. Amor. Jerby, mega love shoutout, Jerby. And Candle TV. Mga jacket na po kayo dyan, mga kaibigan. Magpalang kayo ng dyan, bahay nyo. Hindi ako pwede magbaba ng bahay naka-live ako. Malay ko din. Baka mapalo tayo. Sige po, ayaw makapasok. Naghangyan naman ang cellphone ko. Dikit ko na rin to sa'yo. Sige, Ate Busy ang lola mo. Sige po. Sige, salamat Kagagawa ko lang ito kahapon eh. Salamat. Great. Shout out. Pero yung main ko nakadikit na ako sa'yo sa main ko. Kasi nung pagpunta ko kay Madam Padjol, halos lahat dinikitan ko na. Sa'yo, Rinok. Napunta na kita na? Yung Rinok mo? Rinok TV? Oo. Halos lahat na ewan ko lang kung meron pang hindi. Sila Biman, sila Park Boso, si Mochi, si Amor, si Jerby, si Melan, si Chef, si Altea, si Baby Labs. Si Baby Labs. Wala.
Ako na lang. So paano ba yan? Akin na tong live, guys. Medyo may kalap shoutout sa lahat. Good morning. Anong good morning dyan, Gerby? Gerby. Siguro dyan. Good morning dyan. Ayan, good morning sa iyo dyan. Dito kasi good afternoon na. And good morning sa iyo dyan, Gerby. And how's your day? Grace Channel. My love. Ayan, may kalap shoutout, Madam Grace. Lagi tayong nagkikita kay Dada Destiny Vlog. Nalaglag na naman. Minute ko. Mukha yatang mukha yatang parehas kayo ni Ship Ayun na yung minute ko. Maraming karga. Parang rate, BG lang, busy dito ang camel. Hotspot lang kasi ito, tapos karga niya 5. Kaya 6 karga niya, hotspot lang. Oo. Ayan, may woman, may galap sarap, nakamute ka. Ayan na, nakapasok si Maring Chip. Ayan. Mukha yata hindi tayo naririnig. Lagyan niya sa kanya, hindi tayo marinig. Ayan po, pasok po tayo sa bahay ni Candyman. Kita po natin si Candyman, mga kaibigan. Ang ganda-ganda naman ng may woman. Candy. Ayan. Hindi pa ako nakakaano. Yung tawag ito. Saka na lang. Parang buhol And pare Bulano, ayan si pare Bulano, dikita mo na yan. Hindi pa yata. Maring Amor, shout out dyan sa iyo Di ko di ko marinig si Daman. Agoy. Ikaw lang narinig ko, paring Ricky. Patay tayo dyan. May pinipilian yung niya, yung cellphone niya. Patay tayo dyan. Naglag ka ulit para marinig mo siya. Napapagod na ako magpahulog. May tagasalo naman sa'yo, si Daman si bro. Kabahay mo, ma'am, Hindi, TV, MR, karoon na may pork. Agoy. Ayan, Madam Grace, mag-love shoutout. Candle TV, mention lang po. Don Harang, sabi ni Poholano. Minainit ko. Harang po, ayan, si Arjun Jan Alaba, harang daw po. Shout out sa'yo dyan. Ingat po dyan Sagad ko lang ng 4 hours siguro yung silent ko. Tama na yan. Okay, para may pang-play. Okay na para may pang-play. Diba? Kung hindi ka pa naman muna, pwede. Kahit lumagpas ka, mga 8 hours, pwede. Tama na muna yan. Nakakapagod din. Bawal magbantay. Kamayo, ayan. Pasali sir, ayan, pasali daw. Pasali sir. Ma'am Anabragan, shout out po. Thank you po, Ma'am Anabragan. Hindi na tayo nakikita sa mga live mo, Mama. Pabio po, short video sabi ni Madam Grace. Yan, Pabio po lang mga kaibigan. Anabragan, present. Kamayo, salamat po.
Saan ka Ganda dyan, ngayon hindi na, maano bro? yung duty mo, no? Saan ka ngayon, Ito, tropa? Saudi. Saudi? Saudi. KSA? Oo. Sa mainit na syudad. Tagal ka na dyan? Paano ako, mag-8 years ako, nakadalawang bakasyon ako sa atin. Tagal na rin pala. Wala rin. Saan ka naman dyan? Hindi na yata ako pwede dyan. Ano ba trabaho mo dyan? Ha? Alam mo ba? Ano ako, mechanic? Sa mechanic. Wala bang taga-assemble ang baril dyan? Wala. Yun lang ang alam natin eh. Ma'am DC Guapa, shout out po, Ma'am DC. Saan ka ba sa atin? Bro, saan ka sa atin? Ano yan? Ha? Saan ka sa atin? Saan ka sa atin? Saan sa Pinas? Marikina. Tubong Marikina ka talaga? Wala kang probinsya? Bicol. Di ba ikaw yung tinanong ko na regarding dyan sa apelyido mo? Kasi yung apelyido mo, maraming apelyido dun sa amin. Kaya akala ko Bicolano ka. Kaya sabi mo taga Kapis ako, Ilonggo. Capiz. Di ba Capiz? Marami talaga yan, Barquilla yan, marami dyan sa Bicol. Marami nga. Marami nag-add sa akin ba? Ano yan? Pangatlong palit mo na ng damit yan, ha? Damit lang siguro malas, no? Yung unang akyat ka, nagulat ako. Sus, Ginoo. Grabe. Ito sa bahay mo, Kamayo TV, ah. Hindi niya siguro napansin yun. Ay, pangatlong palit mo niya. Tapos pag nahulog ka ulit, sigurado pang-apat niya. Narinig mo na, Chip. Narinig mo na. Ayun. Kasi mahirap yan, di ba? Meron na. Minsan kinakalimutan. Tapos kanina hindi marinig. Ano kaya susunod niyan? Hindi na maalala. Ayan, mega love shout out sa lahat yan sa baba. Nakaready na yung pampalit mo. Mega love shout out. Amigo Ryan, Nakaready na yung Park Gusto. Ayan. Nakaready na yung pampalit mo pag nahulog ka? Maring Rant, Maring Grace. Ayan. Ano yan? Nakaready na yung pampalit mo na damit pag nahulog ka? Kada ko nag-iba-iba. Magkawala na sa damit, pare, pag nahulog ulit. Ginis sa magdadamit. Pag nahulog ulit. Agoy. Wala nang damit. Pag mahulog ulit, wala nang damit. Parang hindi naman naglag. Shout out, Amigo Ryan. Natanggal kasi sa katahila. Hindi ako titingin nun. Ganyan lang ako. Ganyan. Kyle TV, shout out. Ayan, walang jacket. Nakaganyan lang ako. Meron na, lagyan ko na. Ano palang gatiyang? Baka hindi lang ni LTE nakapin yung bahay ni Ricky. Kaya ayun. Katapos kita dito naman. 2 hours ka lang, no? Oo. Sino sunod? Pag sinipag 2 hours, pag hindi sinipag 1 hour lang. Sino sunod? Ewan ko sino sunod yan? Wala yata? Hindi ko alam kung may sunod. Pag wala ako sunod, 30 minutes. Sige. 30 minutes lang. Ikaw, chef, hindi ka mag-live. Ako ngayon sunod pag walang mag-live. Pag meron pa akong data. Sige. Shout out, Migo Ryan ko. Ingat yan, Migo, Mag-sit lang ako tapos akyatan nyo, kayo na bahala. Ano daw? Akyatan mo daw siya. Akyatan nyo, kayo na bahala. Maubos ko yung data ko. Pwede naman.
Hindi TV, dikit ko na rin to sa iyo. Total, nandito na ako. Ayan. Maraming salamat sa inyong pagdikitan Ano dyan, lang mga ako, kaibigan. mag-prepare lang ako ng mga 3 damit na pampalit. Hoy, natapos ko na yung ano mo yung premiere mo na ano. Napansin nyo talaga yung pagbihis ko Natapos Mama ko ni yung War, premiere mo shout ng out ano. po, Mama ni War. Salamat sa pagpasok. Almusal mo. Ayun, Bulano, salamat po. Bye. Okay. Meron na naman akong premiere mamaya. Alam ko, yung ano yun, parang ang daming hipo naman nun. Ay, hindi naman Morning yun good ang po, Mama ni War. thumbnail lang yun. Thumbnail lang yun, pero hindi yun. Kala ko yun na yung niluto mo. Sabi ko parang nasa party yata tong premiere na to Hindi. Ganun pa rin. Tulad ng kagabi. Yan, baba ko yung premiere ko. Patamsak naman premiere ko mamaya. Simula na ba yung dyan, bro? Yung Hinebra versus Inlex, di ba no? Hindi ko lang alam. Tumatayang ako sa ending pero hindi ko alam kung anong nangyayari sa laro. Mamaya yata game 4 eh. Tumatayang ako sa ending pero hindi ko alam kung anong nangyayari, kung sino bang panalo ko. Ian EV Channel. Miguel, shout out po sa iyo, ma'am. Ayan. Ayan, may po si Chip, may premiere po. Patamsakan po natin, mga kaibigan. Yan, hello, ANEB channel. Magalang shout out. Ma'am Aniwar, Ayan, shout out po magalang dyan. shout out. Magandang umaga po. Hindi ako pwede magbaba ng bahay dyan, di ba? Bakit hindi? Naka-live ka po. Naka-live pa ako eh. Mapalo tayo ng dalawa niyan. Okay lang naman yan. Huwag na, saka na lang. Tulog na si Tulog ka pa, Ma'am Animor? Grabe ka naman. Wala ka sigurong tulog pa, no? Good morning, Dra. Gaikot na ako. Tambay ko lang to Sige, bro. Ingat lang dyan. Salamat Standby. Dyan lang yan. Tulog pa ka ni War Onip. Bingo ta. Chef, Mga adik sa bingo. galaw-galaw, chef. Galaw-galaw, chef. Naka-stop to ka na naman. Hindi na gumalaw. Papalit na naman ang damit yan. Tingnan mo. Malamang. Magpapalit na naman ang damit yan. Hindi mo galaw eh. Pagbalik ko nga, wala nang damit. Naubos na. Tayo dyan. Mapalo tayo ni Lolo yan pag wala ka ng damit. Ang ko, signal ko, nagpalit ako ng nag-change ako ng... Pastilan, sakit ng ulo ko eh. Ayan, basta ganyan kulang sa tulog. Ma'am, ganun talaga. Kahit ako din, masakit din ulo ko. Kulang is tulog. Ay, salamat Marimora sa iyong support yan. Thank you very much. Bakit ko lang kayo sa tulog? Pasok ko pa yung isa kong alagad ha. Pasok ko pa yung isa kong alagad. Jakita mo na lang. Sige, maraming salamat Marami kang alagad. Tatamsak sa premiere. Hello, all. Kanta na, Chip. Baka gusto mong kanta, Chip. Kanta ka na. Pangalawang tusok at dikit. Ayan. Thank you, darling. Kita pa po. Baka manglaya sila pag kakanta ko Hindi Ang ganda-ganda ng boses mo eh. Sana all. Uwo. Mga uwo. Ayun, mga uwo. Ano yung uwo? Uwo. Yo. Uwo. Ano nga yan? Anong ibig sabihin? Bakit? Yung alam to, sila na pagkanan ito. Si Marcy may pagkanan yan eh. Uwo eh. Oo.
Isip ko, Chip, comment ka nga kung makita ko na yung nakapin nakita ko eh. Ayan, mag-comment ka daw kung makita ni Marimor. Ayan, nag-comment ako, Ma'am Amor. Ayan, comment ka ng BG. Wala mga ungas dito, wala nga eh. Ano yun sila, mga tulog yung Nakita mga mo ungas? ba? Park Buso, ayan, tawa-tawa si Park Buso. Wala yung mga ungas dito, Ma'am Marimor, nandiyan lang yan sa Hello. gilid-gilid. Wala. Ay, di ko talaga makita ba? Nakapin kita ko, adik. Lagi lang ipin, no? May message mo. Para makita ni Marimor. Ayan, mga kaibigan. Yan lang po kayo. Kakanta si Marine Chip. Turbonisyon. Ayan si Turbonisyon. Harang muna natin tropa. Ayan, pinasok ko yung isa kong alagad. Bumuta mo na lang. Salamat. Maganda ngayon dyan na sa oras na malaki na akin dati. Sa out natin. 9.5 lang pinakamalaki yung sahod dati. Niles Bill. Shout out. Isang buwan ko na dati. 9.5 lang. Nag-guardia ko. Sakto, saksak. Salpak. Maraming salamat ha. Nice. Maring Niles Bill. Shout out po sa iyo. Kumaring Niles Bill. $13 million in the house. Maraming salamat po. Amochis live story. Maraming salamat po sa iyong pagpasok. Thank you. NBC po kayo. Nandito pa rin po kayo. Nakasupport sa akin live ngayon. Maraming salamat po. Yan, naririnig ako. Narinig kita. Sige, narinig kita. Mama ni Warren, salamat po. Yung mga ungas, wala. Natulog pa siguro mga ungas dito. Dan Tamsak, nakapin, dating dikit. Ayan. Yan po, Ma'am Candy TV. Kung gusto mo makipagdikitan, dikitan lang po yan, no, yung mga kan. Ayan, pababa ko Yan po na sila. ba kay Marky? Marami po yan sila. Gusto makalami-lami ka dyan, mga tao yun, mga min po yan nila. Kamay ko din to, tropa, laptop. Gamit ko dalawa. Ay, sige. Dami mong laptop, ah. Maraming salamat, tropa, ah. Maring Altia, shout out po sa iyo. Ayan. 14 million people in the house. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Isang music ay konti ba? Ayan po mga kaibigan, ang bahay po niya, no? Padikitan po dyan. Saan niyo po nakadikit dyan? Candy TV, ayan. Yan, nandito ako sa bahay mo, Marky. Eating pork. Bluetooth mode.
connected. Samsak pare. Ayan, maraming salamat. Maring Lovely. Ayan, si kumari kong Lovely. Maraming salamat ha. Nankid Optical contains Wala pa ako naman. Sa imo man ko na-crash na sabi na Hi, crush, pansin ako kamay aron mabati, hilabihan kalipay bisag sa akong chat, dili ka mag-reply, magkita lang kagawad ng kalaay. Crush, kung tama ako ka, bisag sa damgo, makauban ka sa sobrang kalipay mura ko. Bakas lang guys. Makaihip na lang sa sobra kagili. Uy, crush, ikaw ang hinungdan man ni mahong anso. Kay tungod sa kilig, sa purol makaihi. Kubisan pag maagian lang ko sa imong panan. Aura pina akong tulba, bation ako panugnaw. Wow, unsa ni, hapit na kumaamaw. Bisag asa ko mo adto na akas ako pananaw. Di malikayan usahay mo kalikog ngisi. Kay mahinumduman ta ka bisag ako busy. Dan Ma'am Candy, ayan, sabi niya no. Maraming salamat po sa 11 meron ngayon na nakatambay po yan sa bahay ni Host. Para nakuuyag ka ako ray nakabalo kay nakauban naman ta ka sa akong mga dai. Crush, pansin ako gamay aron mabati, hilabihan kalipay bisag sa akong chat, dili ka mag-reply, magkita lang kagawad ng kalaay. Crush, kung tama ako ka, bisag sa damgo, makauban ka sa sobrang kalipay mura ko mo. Pabilhan ang mahal sa kinabuhi, kay daghang gidaog-daog bisag ilang pamilya anak kapuhan igsuon ang uban silingan nila, di pakita ang importansya tungluhon pang mamatay. Pero kung wala na diha mo hilak na kay nagmahay, ang uban nagatiman Nahulog sa ako, tropa. pamilya Sige. masakit. Wala po nga naman. Wala na og atiman, ila na lang balikas. Maraming salamat ha sa tropa sa iyong pag-update. Kung wala ka kanina, natap sa iyong live ko kasi nalaglag din ako. Sana buto na katapusang gininhawakin sa baang nagpasakit, maupay perting hilaka, undangin ang pagkaaron inunim ang pagpagbuhi sa kaniya. Maupay perting hilaka, undangin ang paglalangit karon panguhata. Migurayan, shout out Migurayan. Iman Muto Vlog, tamsak walang harang. Ayan. Salamat ha sa ano, Iman. Untuk Iman, salamat. May harang yan. Hindi ka lang naharang kasi pulis ka eh. Ayaw na kita kay ulahin na sa pangkuhata, importansya na po natungkuhin pa. Basta kita lang ito. So, meron yun. Ayan, shout out po. Ayaw na kita. Ayan, may market tayo. Ibigan, ayan. Welcome po, co-host. May market tayo. Welcome po, co-host. Hello. Pwede na tulog. Tulog? Sige. May dalagang kumot. Hello. Pwede na tulog. May dalagang kumot, pwede ah. Shout out po sa lahat. Di ba may kumot ka dyan, host? Shout out po sa lahat. Maricel. Hello, host. Ricky. Shout out po sa lahat. Maricel. Hello, host. Ricky. Ayan, may galap shout out pa rin dyan. Ayan. Shout out, Hindi pa masyado marinig co-host. yan. Ano, may maingay.
Nga maingay. Wala na. May echo. Meron. Sina may echo. To account, walang harang. Walang harang. Kaya mo na. Pulis ka kasi kaya harang. Ikaw yata. Mahal, ikaw sorry yata, di. host. Parang ikaw. Ako? Sige, sige nga. Oh, wala na? Wala na. Dito siguro sa akin. Lars Jervy, shout out. Darling, shout out. Ayan. Ari Rick, share na lang daw sa kumot. May shout out lahat, host and host. Ayan, si Kumaring Gris. Mamotis, live story, shout out. Ayan. Maraming salamat sa aking mga host na umakyat. Thank you very much pa sa inyo, sa support niyo. Malapit tayo mag-isang oras. Wala pa pala. Wala tayong oras pa lang. Agal eh. Kanta na Kumaring Chip. Live. Si Kuy Gray, shout out. Ayan. Lalab smooth sis. Ayan, ikaw Marimor. Kanta na. Kanta ka na sa baba. Ayan si Kumaring Gris. Ayan, umakyat. Ayan, kakantay na ito si Kumaring Gris. Shout out sa lahat. Ayan na. Ayan. Gawin na natin. Matulog. Matulog. Pagtambay pala. Sa nalang kulang. Larga na tayo. Sis Kuya Amor, lalarga na. Saan ka na? Mga kaibigan, balikan nyo naman po si Kindi TV mga kaibigan. Hindi pa po yan malapit na po yan mag 900. Dikitan nyo naman po dyan, maawa naman po tayo, magtulungan lang po tayo. Yung nakapin po mga kaibigan, sa inyo po nakadikit dyan, dikitan nyo naman po. Para hindi naman po masayang yung pagpasok niya sa ating mga live. May narinig ba yung music? Walang music eh. Ayan, sige. Wala. Sige, yung kanina narinig ng kanina yun eh. Ayan yun. Tamsak sa nakapin, dating dikit. Ayan, si Toto Biman. Tamsak ka daw sa'yo. More. Ayan, sige, banat. Lakasan mo pa, mahina. So take away the flowers that you give me and sympathize my weary heart. Baby rose, they seem to have the sweetness of a rose. But when you give a kiss, there is no feeling. It's just a stiff and artificial rose. Baby roses, baby roses. Oh, how roses sing, baby. But they're only imitation, like your imitation love. They knew that you would be a perfect love. You seem to fall of sweetness of this world that
And like a favorite rose that made her waiting, there is nothing a sweetness in your heart. Baby rose, baby rose, oh, how I was lost in singing to you. Baby only imitation, imitation love for you. Ano yung mahina? Yung music o yung boses ko? Parehas lahat. Mahina? Okay na. Sige, lakas-lakas pa konti. Yan, okay na. Tapos na. Second please. Ikaw, next. Banat pa. Ikaw yung next. Pero parang mahina nga yung ano ko. Kasi mahina dito sa tainga ko. Nine mo yun in the house, shout out po. Amigo na ako, nga wapuro yan. May shout out po yan. Siraya, ang gapo kong luto, yo-ho. Ayan. Ang daming sinigong pan ko. I saw the light in the night that I passed her window. I saw the flaking shadows of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I watched and went out of my mind. My Delilah. Why, Delilah? I could see the girl was no good for me. But I was just like a slave that no one could free. And break the man, I drive away, I was weak. I crossed the street to her house and she opened the door. She stood there laughing. I felt a knife in my hand and she let me go. My Delilah. Why, Delilah? So before he come to break down the door, forgive me, Delilah, I just could not take anymore. She stood there laughing. I felt the knife in my hand and she let me go. My
So before you come to break down the door, forgive me, Delilah, I just could not think anymore. Forgive me, Delilah, I just could not think anymore. Woo! You know, galing-galing naman. Ayan, ikaw na. Ha? Ikaw. Galing-galing mo. Tapos ano yun? Ikaw na, grabe ka na. Uy, ano to? Concert? Concert ko? Concert mo ah. Yan, ikaw na. Sinabi ko lang galing-galing. Tapos concert. Pero parang ano, parang naiba yung boses ko, yung mic ko. Mahina yung ano ko, no? Mahina yung music ko. Okay naman. Yung boses ko, putol-putol. Hindi. Diretso nga eh. Ganda nga yung boses mo eh. Ay, Lara ko. Adjak palabi eh. Ay nako. Parang pa. Oo daw. Ayan, ikaw next ha. Ako? Hindi ako marunong kumanta eh. Sige na, balata mo lang. Lara. Maraming salamat sa inyong pag-stay dyan. Mga May kaibigan kalab ko. shout out lalabs and Diman. Ayan. Palangga tiyang. May kalab shout out palangga. Uy, di ko narinig sila ha. Sabihin mo pag may kakanta. Ayan, alang sa tagdos. Alright, that's it. Yun, walang t-shirt out. Flame still stay. Sorry. The time to call you again. Of course, the 11 Chinese back to the hotel again. I call your number at 9:03. I like to tell you I'm to me. A night without you seems like endless dream. Love, I can tell you how I feel. Always somewhere, be sure I think I'll be back to love you again. Always somewhere, be sure I think I'll be back to kung wala kay idol, mag-date na lang ka sa Daklon. Kung
walay dos, mag-meeting sa Katlin. Another morning, another place. The only deal is far away. But every city has been there. Always somewhere is sure I'll be back to love you again. Always somewhere is sure I'll be back to love you again. Oh, di ara kas dapin kaon og snowball. Yan. Manhod. Deep freeze pagbaon og deep freeze. Ayan, ang walay dos, magpadaplin, magkaon-kaon og deep freeze, magpit-pit sa daplin. Diba? Galing-galing naman. Lahat pa. Ayan si Ma'am Grace. Ma'am Grace, ikaw na. Hindi ko maririnig si Ma'am Grace, ha? Sige. Kanta na ba siya? Hindi ko alam, hindi ko siya naririnig lagi. Ikaw magsabi sa akin. Aba, may woman, mahusay. Oh, tama, mahusay ka daw. Sige pa daw. Aha. Aha. Sige, tulog ka. Ayan, manat. Ayan, alang sa tag 5. Ang walay 5, magpadaplin. Sa pa nang try ba diha, idol? Parang hindi ko alam eh. Iba na lang. Nawala. Parang hindi ko alam. Aton Tilawi Vlog. Aton Tilawi Vlog. Aton Tilawi Vlog. Oh, I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't do forever, my love. Please tell me you made me cry. I beg you, please, I'm on my knees. It's that what you want to? Never know that I would go so far. When you left me on that boulevard,
come again. You would release my pain, and we could be lovers again. Just one more chance, another dance, and let me feel it's not real that I've been losing you. The sun will rise within your eyes. Come back to me and we'll be happy together. Never know that I could be so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Maybe today I'll make you stay a little while just for a smile, love together. For I wish think of you where we could be happy forever. Never know that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Never know that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Galing naman, galing-galing ni Maring Chip ah. Ito na. Ha? Ito na. Sige, Ito na, isa. mayroon ka pakinggan. Paisa muna ako, sige. Hindi kaya kanta mo ha? Ya, hindi nga marunong kumanta, binipilit ko lang eh. Yeah. Kaya mag-mute sa ka. Pasensya na kayo makilingan sa boses ko ha. Hindi talaga ako marunong kumanta. Dunong-dunong po. Mama ni Mor, sa tato po. Sa tato sa inyo lahat dyan mga kaibigan. Enjoy lang po kayo ha. Minsan na po sa boses ko. Bigyan ng gas bro. If my love was it here with me tonight, I would live with you for just a little while. But I love him the same as I love you now. I'm sorry I can't be with you tonight. But I want to hold you in my arms tonight. I would think
the chance, 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight I only share my love with him. Malablab naman po sa nakapin mga kaibigan. So please understand my situation. 140 sa nakapin. I love you, but I cannot be with you. If I could be in the places at the same time, Mami sa, believe me, I will share my love with you. Paligid lang po sa nakapin mga kaibigan. Aton Pilawi Vlog, ayan. Marami kasi magloto. Baboy yung loto niya. Bisaya din po siya, Aton Pilawi. Mali na po yung bahay niya mga kaibigan, paligid lang po niya. Thanks po mga idol from Aton Pilawi Vlog. Shout out po, Mami sa channel mga niwara. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in the places at the same time, believe me, I would share my love with you. Believe me, I will share my love with you. Ayun na, Miss Ling channel, magalang salat po. Thank you very much. Believe me, I would share my love with you. At pamilya sa to, Ma'am Jean. Ayan, maraming salamat Miss Ling ha, sa pag-share mo ng iyong natagyan, manggad. Blessings. Thank you. Ma'am Tin Health and Beauty Tips. Thank you very much, Ma'am Tin and Healthy Beauty Tips. Maraming salamat po. Ano yun, ano? Ayan. Ano yun? Kata naman rin, sip naman. Ano yung request? Ayun na naman yung request mo. Ano na request mo, Turbonation? Nag-request pa sa hindi. Shout out sa taas. Ross, ayan, baka may gusto magkagyan ha. Bukang kaya ka. Yes. It's week. Hindi ka lang sa yan, Sir Arstin. Hindi ka lang shout out, Sir Arstin. Ayan po, mga kaibigan. Maraming salamat po. Ayan, umiyak si ano? Umiyak si Maring Ginger. Umiyak siya. Tulog-tulog ka lang dyan, Maring Ginger. Maka na pasok, kaya umiyak. Maka na, Mari. Shout out sa magandang co-host. Sana all maganda sila. Ano ba yung request mo? Sulyap-sulyap mo naman. Kinanta ko yan kay Palanggat yan nga. Hindi ko alam yan eh. Ayan, kantayin mo na, Maring Kit. Kaya. Hagdan daw. Hagdan.
Hindi pa mo nakadikit dyan kay Tilawi ako vlog, mga kaibigan na atong Tilawi vlog. Nakadikit naman po dyan. Just let me afraid. Bakit? Ninto. Hindi siya karaoke. Karawang ko kasi daw. Kapag lalaki pa ito. When you take your leave of home, I find some time to be alone. I hope to see the place once more. Just like 1,000 nights before. I climb the stage again this night. 'Cause the place is still alive when the smoke is going down. This is the place where I belong. I really long to turn you on. I've got your songs, you're in. Ay, mali. While your dreams is disappear. I climb the stage again this night. 'Cause the place is still alive when the smoke is going down. Yan, tag-iso na kay. Yan pa siya. Tag-iso. I climb the stage again this night. Is the place still alive when the smoke is going down? When the smoke is going down. When the smoke is going down. Paring Chinjan, ikaw na. Ano ulit yun? Larawan bukas. Narawan ko pa sa chip. Kung lalaki yan, ikaw yan. Ha? Treating pimples calls for Lalaki. Ay, pang lalaki lahat. Larawan bukas.
Ang puso. Sa isang larawang kapal, aking nasinayang muli ang ating kung may babalik ko lamang panahon at ang oras. Hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating buhay. Ngunit sa'yo, iwan ko, ikaw ba'y iba na buhat ng tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. Ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit na sa itong yaman. Hello, sorry. Ayan, ikaw na pare. Di ba na? Yan, with the host at Tilawin Live. Barato mo na, marami kang panso. Kapit lagay bisag gamay. Si paring Park Bosa. Ayan, Ma'am Ninya Claire, may galag siya. Ma'am Ninya Claire. Kapit lagay daw, bisag gamay daw, Sip. Kaya kantahin mo yung request niya. Kinanta. Ano ba request ka? Kinanta mo na. Naputol man yun. Yan, dance na nakapin, OFW, from Alpinas and Black. Thanks po, mga lods. Yung marunong kumanta, pinipilit ko lang ba? Damay-damay na ito. Migo Ryan, shout out Migo. Aton Tilawi Vlogs. Ayun, nakikigan na si Aton Tilawi Nakakahiya Vlogs. na Dito sa na ano kayo. eh. Nakakahiya sa mga singer dyan na nakikinig. Okay lang yun, ate naman to eh. Magreklamo sila dito, makiat sila dito, sila kakanta. Di ba? Kinakanta na. Arat magkal. You ask me if I love you, and I took on my reply. I rather hurt you honestly than mislead you with a lie. I know I am to judge you with what you see or do. I'm only just beginning to see the real you. And sometimes when we touch, the hardest is too much. I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides.
Demands and all strategy. This is battling with my pride, but through the insecurity, something there is survive. I'm just another writer, still trapped in my truth. And here's it there, prize fighter, still trapped in my youth. And sometimes when we turn, the heart is too much. I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you until the fear in me subsides. The deep at times I'd like to break you and run you to your knees. At times I'd like to break loose and hold you in these knees. At times I understand you, and I know how hard to try. I want my love to command you, and I want to love us by you. At times I think we're drifters, still searching for a friend, a brother or a sister, but in the past you there's again. Sometimes when we die, the heart is too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Ito na kayo mga kaibigan ha. Maraming salamat po sa inyo lahat. Barang sip. Bulbul ni Buholano, kinsa man na siya? Si Bulbul Buholano. Prepare ka siya pa. Others giving back to a little son, crying in the rain of falling bounds. Father, he is young, but deep and wise. You see the fighter inside his eyes. Oh, deep. Cover my sight. Peace, peace, no paradise. Don't you be the evil side of the world. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years it is? How many centuries and how many lives in fear? People selling flowers like nothing's going on, turning their back on a world that wrong. Children play around
I guess upon some wheels. You see them running down the naked path. Hold me, cover my side. This is no paradise. Don't you be evil side of the world. Kami nun isa to. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years it feels? How many centuries and how many wine it feels? Bunso, shout out Bunso. Maraming salamat Bunso. Maraming salamat sa pagkulay ng buhay, Bunso. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years it feels? How many centuries and how many lives it feels? Garabas Bunso. Ayan, Garabas na Bunso. Ayan po mga kaibigan, shout out po sa inyo lahat yan. Maraming salamat po sa inyong magtambay sa aking live mga kaibigan. Thank you very much po. Banat Chip. Ayan, wala bang ibang kakanta? Bunso, akyat Bunso. Maraming salamat Bunso sa pakulay Bunso. Thank you very much. Sana all Bunso. Sana all. Bipad lagi. Ayan, nakuta na si host. Waka na, pwede na. To you and never asked much, wondering you would say, hoping that you'll understand it's not the role I usually play. Don't see too much of what's been going on. Past is over and done. Give me your troubled mind, you know it's good. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright to say that you get lost in love. You've been hard to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. We'll touch until it's time to go. And leaving it up to you.
Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright. Yan, Ismael. Ito, magalang shout out. Having you near me, holding you near me. I love you tonight, never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright. Yan, Miko, Miko lang shout out. Miko, Lalabs, Elsville. Ayan, Miko lang shout out. Yan, pare. Bakit po, Maria? Iman, parang Ismail, shout out pare. Alam yun, sinsya na, ano? Busy na kunaw, ako kaupin. Ayan. Banat Jod, sis, Chip, Hulbot. Ayan, Hulbot daw. Anong Hulbot gani? Ang bilis, ano? Hulbot. Shout out sa lahat. Sir Park, kaya nga. Ayan. Hulbot. Yan, last. Ha? Love me with all of your heart. That's all I want to love. Love me with all of your heart. We're not at home. Just promise me that you'll keep me every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Oh, give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start. Every beat of your heart. Just promise me that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love
or a moment or an hour. Love me always, as you love me from the start, with every beat of your heart. Yan, Ano mga kaibigan, pag wala po kayong magawa sa inyong buhay mga kaibigan, huwag po kayong magloko-loko sa kapwa niyo. Oh, sino ba yan? Yung bulbul ni Bola, ano daw? Sino yan? Yung akala ko nga si Idol yan eh. Na ano ako, bakit ano, parang inaano niya yung Kala ko pangalan. siya rin eh. Kaya Kala ko nga, kanya parang rin yan. inaano niya yung pangalan niya, parang may tawag ko. Ma'am Tin, shout out po Ma'am Tin. Kakanta ka pa, Chef? Ikaw na, ikaw na. Mag-ano na Ano tayo? kaya? Ano kasi, madadamay si ano, si yung pangalan. Sometimes I feel like I'm all alone, wondering what have I done wrong? Maybe I just missing you all alone. When will you be coming home back to me? There were times I feel like giving up. Haunted by memories I can't give up. Wish that I never leave you go and slip away. Had enough reason for you to stay. When you feel me, see me falling away. If you feel me, I'm calling out your name. 'Cause I'm barely hanging on. Maybe you need to come home back to me. Nababa pa ng bahay ko yan kahapon, dala channel ko. Hello ko ka, bro, pare. Sleepless nights, 'cause you're not here by my side. Cold as ice, I feel deep down inside. Maybe I'm just missing you all alone. When will you be coming home? When you feel me, see me falling away. Did you hear me? I'm
'cause I barely have you. Maybe you need to come home. Even you keep coming home back to me. Hindi ko alam bro, wala ako pakialam sa channel kung mahuli ko lang yan. Sa mga nang loko-loko po dyan mga kaibigan, huwag po tayong ganyan mga kaibigan. Pakialaman niyo po yung inyong channel po. Lagyan niyo po ng ano-ano dyan mga lagyan niyo po ng mga ano-ano gusto niyo ilagay sa channel niyo. Wala pong problema yan. Huwag po yung idamay po yung channel po ng iba nating mga kaibigan. Hindi naman po pinapakialaman yung mga channel niyo eh. Yan lang po tayo mga kaibigan. Huwag po tayong magkaingitan. Huwag tayong mag-ingit-ingit mga kaibigan ha. Mag-ingat po kayo mga kaibigan. Sa mga channel niyo mga kaibigan, huwag kayong mga loko-loko. Ayan. Almarai, quality you deserve. Special offer, now for 10 reals only. Yati ng tabo para makita naman yata yan kahit ano ninja gamit niya. After some time, I finally made up my mind. Yes, the girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again, to tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done. I found her standing in front of the church, the only place in town where I didn't sing. She looked so happy in her wedding dress, but she's cried while she's saying this. Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. So you travel so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Against the wind, I'm going home again. Missing me back to the time when we were more. But still I say her in the front of the church. Only mga kaibigan, sa gusto po mag-bingo mga kaibigan, mga player po dyan, mag-imbita po kayo, mag-bingo kayo ng mga konti-konti lang.
Gusto po ng pabinggo mga kaibigan na mag-press po kayo ng 1 dyan. Magpabinggo po tayo. Mga kaibigan, bingo-bingo. Sino gusto ng bingo dyan? Tapos ka ng kapat. Mami niya clear, Teresa. Mag-practice tayo ng bingo mga kaibigan. Para matuto tayo, makipaglaban tayo sa kanila. Bunso, bingo ka ba, Bunso? Ayan, bingo si Bunso. May bingo ba? Oo, may bingo tayo. Practice na kasi. Paano ba yan laruin yung bingo? Hindi ako marunong mag-bingo. Hindi ka marunong, Chef? Hindi. Yung mag-practice tayo para marunong tayo, makipaglaban na tayo sa kanila. Makipagtunggalit na sa kanila pag marunong tayo. Mag-practice tayo. Gikas ko na sa Mari kanya. Mar, shout out. Ayan, mag-ready-ready na po kayo dyan mga kaibigan. Ay mag-bingo tayo. Ano kapatid ko para makapag-member sa'yo? Tayong din yan, para rin sa inyong mga, para rin sa ekonomiya nyo yan. Ekonomiya nyo. Ay, fun lang po sa gusto mag-bingo dyan. At tayong gagawin nga, mag-bingo tayo. Bingo. Pwede ba yan sasali ako kahit nandito ako sa taas? Pwede, pwede. May isa ka namang cellphone eh. Pwede ka rin po kung gusto mo. Doon magsali ka doon para makasali. Hindi, kasi pag may tanong ako para maano agad, masagot agad, di ba? Sige, sige. Pwede. So, may gusto lang po dyan mga kaibigan. Mag-type lang po dyan ng 1-1. Mag-imbita po kayo. Ninya clear yung mga tropa mo doon, mga adik sa bingo. Bingo kayo. Yan, yung mga adik sa bingo. Sugod na kayo. Ayan mga kaibigan, yung form po, maglista lang po kayo dyan. Lista nyo po yung dyan, yung channel nyo. Press 1 guys sa may bingo. Ayan. Ano lang po yung form mga kaibigan. I-pin natin yan. Ano lang po yung form mga kaibigan. Yan po mga kaibigan, ilista nyo lang yung ano nyo dyan, yung channel nyo dyan. Tapos lagay nyo kung yung number na gusto nyo. Palipad kung GCash, ayan. Let's play a bingo billionaire. Ayan. Pangbigas din yan, 1 kilo, 50. Bilis ni Ungas No, yung lumabas sa akin. Yung lumabas sa akin, the form bingo form is no longer accepting response. Try contacting the owner of the form if you think that this is mistake. Close Ano ang to? form, bukas na yan bukas yan. The form Buksan mo bingo yung is no longer accepting response lagi. Ano to, uy? Bakit? Bakit ganyan? Parik, bingo na si Mari. Ika, Laglag. balik ako. This one pa daw eh. Bakit ang bali?
Bukas na ba yung ano natin, form? Anong number? Pipili ako ng 6 na number, 1 to 75. Oo. Iwalay mo yung lagay mo ng space. Ilagay mo yung channel mo dyan, yung channel mo. Miss Wing, magbingo tayo, Miss Wing, channel. Para rin yun sa ano natin, sa ekonomiya. Wala nalo ka. Yung Miss Wing, yung form sa taas, Miss Wing, ano ko dyan, fill up ko dyan. Ilagay mo yung channel mo. Tapos maglagay ka ng 6 na number. Tapos ilagay mo yan kung palipad o GCash number mo. Kung pwede rin palipad, ilagay mo. Para makapilap Ano ka. to, untitled and untitled title? Anong ilalagay? Yung? Untitled title. Hindi ko nakita, be. 6 lang na number. Oh, nandun sa ano, pilapan niya ba? Hindi ka lang. Tinanggawa. Anong ilagay sa untitled title? Anong untitled yan? Hindi ka lang. Untitled. Hindi ko padala yun. Hindi ko nakita. Ikot-ikot yung ano ka, signal ka. Missing channel, nakapi ng phone, amiga ko, puntahan mo na yan. Migo, ano daw ilagay, Migo, sabi ni Chips, ano? Untitled ba yan? Hindi ko na ano yun. Untitled title. Game pare, bingo ko na kay Mari. Wala sa to akong number. Kailan nila. Wala na, Migo. Wala na daw. So, submit na diretso. Ano lang, Saka na kayo. channel, number, at saka palipad, ganun. Yun lang sila. Oo. Tapos, Amigo, ano, saka yung na, Migo. number, Number mo hanggang ano? Kuntiman ang number. Ang number, Bantayan mo kuntiman mamaya ang sa number. ano, o bantayan mo mamaya sa ano, sa Rolita. Sa ano, sa board. Bantayan mo mamaya. So, ilista ko pala yung number ko. Titingnan mo mamaya kung may nandun na yung number mong lumabas na 6, magsalita ka ng bingo, tapos ilabas mo yung number mo. Yeah, lista ko na yung number. Hmm. Six digits lang mga kaibigan, ha? Channel name nyo. Tapos, ayun. Pakboso, kani mo number, tandai mo, Sir Pakboso na number is, ano mo na yan, 17282948. Ayan, tanda mo na yan, Sir, ha? ENAB, ayan ang number nyo, tandaan yung number nyo, kuhin nyo na dyan. Ayan, okay na ba yung Ayan, sa akin? tandaan mo yung number mo, ha? Kay Chip daw, amigo, kung nakapasok doon, amigo. Pasensya na kayo mga kaibigan kasi mga bago pa lang itong mga kasama ko dito. Hindi pa ito na marunong may bingo. Pag matuto may bingo to, Hindi pa yari kayo dyan. May kalaban na kayo. Dami nyo ng kalaban. Palaban sa puyatan. Altias, guys. Ayan, Maring Tia. Tandaan mo yung number mo. Ayan, tandaan nyo, mamaya sa board, lalabas yan. Good luck. Ayan, si Ma'am Ninya Clear. Adik din sa bingo. Si Ma'am Aniwer. Wala pa isa, si Philam Kids. Saan pa yun?
Mag-practice kayo bingo guys. Ayan, mag-practice kayo para makipaglaban tayo sa kanila. Ayan, sige ko pa. Paano namin malalaman yung number? Uy, wala man dito sa Mamaya screen. lalabas. Mamaya sa screen, mamaya. Ayan. Shout out, Migo. Bingo is live si Rick. Sa Rinky, bingo. Tambay ko, pre. Biyahe na. Sige, pre. Ingat sa biyahe, pre, Umawa ka ng mabuti sa Manubila, pre, Para kahit anong lundag-lundag, hindi ka tumalsik. Tulog si Ma'am Simple, gabi na sa kanila ngayon. Yan, si Mega Chilo. Pilap na ba kayo lahat dyan, mga kaibigan? Yan na mga kaibigan, ang ating board. Lumabas na. Ikaw, Marimor, number mo, Marimor. Nagpilap na, Marimor. Unsay magic word? Unsay magic word? Bingo lang, Uy, ano yung magic? Unsay magic word? Bingo lang, Wala bingo si Ma'am Amor, 100. Isulat mo doon sa fill up mo doon sa doon sa taso. Sulat mo yung number. Magic word. Bingo, last number. Ayan. Ano? Magtantos kayo. Kung halimbawa, kung mayroon na kayong isa, mag-isa kayo. Kung maring chip, kung magdalawa, ito rin ilagay mo. Ganyan. Marshall Kalansa, shout out. Tawa-tawa lang Ituruan yung SL para marami na tayong Ayan, mga 50 pesos per games mga kaibigan Pag manalo. Sayang din yun. $1 din yun. Paano naman yan laruin si Ricky? Nakapilap ka na ba? Saan man mag-fill up, oy? Yan sa taso, nakapin sa Wait lang, main account ba gamitin? Ha? Sa taas. Pilap dyan. Punta muna akong kwarto. Diyos mayo ka. Sulat mo yung Hindi ako marunong magbingo. channel mo. Sige lang, para matuto tayo. Kapasok ba yung... Ay, nakapasok ba yung number ko? Saan yung nakapasok ba yung number ko? Migo kay Biman. Wait lang. Kay Ma'am Jessica Di Panso. Yan, basahin mo pare kung ano Magic yung word is bingo lang. Tapos, hindi na ako maklaro. Halimbawa, ng pang-anim mo number, last na number mo. Ay, 35. Ilagay mo bingo. Oo, ganun ba yun? Kaso hindi ko mabasa yung mga number. Hindi na ako maklaro. Manghula ka na lang, Sisi Kuy Chip. Hello, shout out guys.
Hello, Mega Ricky. Palit lang ako min account. Hello, Grace. Migjin dyan. Chef, Mega Love, shout out. Hello. Alright. Ay, Ayun, guys. adik ka Sa mga nandito na, guys. Thank you, Meg. Welcome po. Welcome po. Sana all. Ayan, guys. Ang nandito ay meron na tayong 13. Si Ian AB Channel, Jello Sales, Giselle Astronomo, Park Buso, Ninya Claire, Altea Sky Vlogs, Chef of DPB is Miss Wing Channel, Biman Moto Vlog, Amor Jardine Vlog, and Aniwar, Jessica Dipanso, and Mars Channel Kalanza. Ayan guys, mga hindi pa naka-fill up guys, mag-fill up na sa naka-pin. Amigo, na-miss ko boses mo ba? Sana all. Hindi, wow. Ayan si Mars. Ayan, present. Ayan, nandito ka na Miss Wing Channel. Ayan na, tandaan nyo lang yung mga number nyo guys. Baka para hindi kayo malito sa mga lalabas sa board natin. Galingan mo Ma'am Chef para may pabingo sa iba. Isasama kita. Ayan, nandito na rin si Aileen Chingo. Ayan, Aileen Chingo. Sarah, saan ka na Sarah? Wala ka pa dito. Ayan guys, first time natin magpabingo dito kay Migo Ricky, kaya wala muna tayong bakas guys ha. Para matuto muna kayo. Ara nakarayan sa ulo mo, atay ka Mars, tamad-tamad ka mag-type. Nilagay ba naman dito 31 to 36 lang, hindi mo lang nag-type. Anim ba na number piliin? Oo, pili ka ng Ano number. nakalagay sa class? Pila ko dyan. Sige. Puntahan mo yung nakapin, nakalagay doon. Sundan mo lang yung mga doon na kailangan mong sagutan. Madali lang naman yun eh. Puntahan mo lang ito. Ayan, hello Miss Wing Channel from Ninya Claire. Very good, wala bakas. Ayan guys, wala muna tayong bakas guys ha. Wala tayong bakas ngayon. Ha? Wala mo nang bakas. Wala lang. Next time baka magpabakas na si Mukuriki sa mga member na yun. Ayan si Sarah, nandito natin guys. Rans Kalog bro, Mickey Love shoutout. Anis na source. Tuturuan mo yung mga kasama ko ng ano. Unsa ng bakas next time na. Next time na alamin niyo yung kwan guys, yung bakas. Kasi pag first time nyo sigurado tatama rin kayo magbakas. Palipad, ayan, Migo GR, nandito na din si Migo GR Galvez. Ayan, mayroon na tayong 16 players dito guys na nag-fill up. If dayan man niya para masundo mo ako, ano daw? Tsada, Migo na number, Migo. Ha? Puro kayo mga kaibigan ha. Ayan guys, sa mga na magtatantos guys, ang ibig sabihin ng tantos guys, pag yan, nakikita yung board natin dyan sa taas, sa screen. Pag may lumabas na number nyo na isa, mag-type lang kayo ng number 1. Okay? Pag dalawa na po yung lumabas sa inyong 6 na numero, mag-tantos din kayo ng number 2. Sana all, 16 agad. Congrats. Ano daw? Nasa ma-void agad. Wala mo nang void guys. Wala mo nang tayong void ngayon. Para mag-enjoy ang lahat. Wala mo nang mag-void. Amigo, game na Migo. 50 Gcash guys. 50 Gcash. Ayan, 17 na nandito guys. 17. Makinig, spread love ha. Ayan guys, ang ibig sabihin ng tantos guys ha, yun lang naman yung kailangan magtantos guys para makita namin kayo na nandyan kayo sa ating live chat. Ha, wow. Lima na yung number, sabi kayo ng ano. Pag 5 na yung number guys, halimbawa guys, nag 1, 2, 3, 4, 5 na kayo, number 5 na kayo. 5 na yung lumabas na ng numero nyo. Maglagay kayo ng puro guys. Kung ano yung puro na last number nyo, yun yung ipupuro nyo. Halimbawa, puro 10. Last number 10 na lang yung sa inyo bago kayo magbingo. Magpuro 10 kayo guys. Tapos ang magic word natin guys ay bingo. Tapos yung last number ninyo na nabingguhan. Okay na ba yung sa akin? Kasali mo. Nandito na yung number mo. 22, 10, 15, Kaso nakalimutan ko. Ayun lang. Ayan, ibababa ko yung number mo ha, nandyan sa baba. Sige. I-send nyo yung mga number nyo guys para hindi nyo makalimutan.
Kasi pag nakalimutan nyo, hindi nyo na alam yung lalabas kung ano na yung number nyo. Dapat nakasave, ha? Ayan na, Grace, yung number mo. Ayan, ganyan yan, guys. Ganyan, gagayahin yung si Ninya Claire. Pag na-bingo na kayo, guys, yan yung lang itatype nyo. Bingo 10. Ayan, bingo 10. Yung last number nyo, guys. Pero kailangan nyo magpuro, ha? Magpuro kayo. Ayan, ilista nyo yung mga number nyo, oy. Or screenshot nyo bago nyo i-submit yung form. Di ba nag-fill up kayo ng form? Bago nyo siya isa-submit, i-screenshot nyo muna. Alright? Ayan guys. Marami na tayo dito guys. Meron na tayong 18 players. Ayan. Pwede na siguro tayo mag-start. Nakapasok ba? Oh, nandito na mutya. Okay na, thanks. Game na. Ayan guys, game na. Ayan. So mag-start na yung board guys ha. Ayan, magtantos lang kayo guys pag may lumabas. 1, 2, 3 hanggang 5. Magpuro kayo sa last number nyo. Okay? Alright. Enjoy guys. Banat Migo, kantayan na yung Migo. Wala man ta obrahon di ko Yun lang. O diba naglalaro kayo dyan guys. Tapos kung may kakanta dito sa taas, o diba may music na kayo. Baka sila Migo, hindi sila makabingo. Naglalaro pa kayo. Alright. Mr. Bridla, walang tantos ah. Hindi ka nagtatantos ah. Wala pong lumabas inyo. Kanta na yung samtang tantos sila. Grabe ito. Yung hanap tayo. Tayo dito. Kadlawan tayo dito. Saing pa yung kasama ko. Visitin natin sila ba? Hindi sila makabingo. Sir Ryan, ako ba yung number ko? Ate Bajul. Ano yung tayong pangalan mo dito? Ayan, nandito na. Bajul, taga Bohol. Ayan. Na-save mo ba yung number mo, Ate Bajul? Ang number mo po ay ito yung number mo ha. Baka nakalimutan mo dyan. May kuharang. Kailangan nyo guys, minsanan lang ba magtantos? Oo, okay lang. Pag minsanan lang kayo magtantos. Pag may lumabas lang na numero nyo guys, magtantos kayo. Pag wala naman, okay lang. Basta bantayan nyo guys. Kasi baka naman nabingo na kayo, lalit na kayo. Migo JR, Galvez Vlog. Ikaw na, Migo? Basi silent na ba? Yun, ayan, alright. Para hindi kayo mapagod guys, kahit na minsan lang kayo magtantos pag may lumabas lang na numero nyo. Okay? Pati dyan, si Sir, yes Sir Ryan, okay na, okay. Opo, Tito, atay. Atay ka Mars ba? Sana all Tito. Si Patid daw yan, si Patid. Pag-uisi tayo, pag silang bingo ba? Kanta-kanta ko dito ba? May music niyo? Era amigo. Doy na itingog ng music ko. Bili, wag wala ako katulog. Ano na? Katagaan. Aileen, imong migo naglubog sa sakit. Yun lang. Ba't di kayo nagtatantos mga naglabas ng bird? Hindi ko gali ko. Atay.
ng mga bulaklak at halaman. Nandun tayo nagsimula. Mga tumula. Natatandaan mo pa ba? Inumit tungkol sa sabong mangga at ang inalay mong Amerika. Magkahawak kamay sa dalawang siga, malayang tulad ng marunong ang iba. Noy na tingog sang mic mo. Paglit lang migo. Si Punso, 4 na. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y mahanap mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo dali.
Wala pa nag-bingo. Wala ka bang nag-bingo dyan? Wala pa, puro 55. Ayan. 55 si ano? 441 si Jello. 451 si Jello. Yun, si Piat pa, 42 pa. Muntik na. Parang Giselle, Ismail. ano nangyari? Luding-luding na kadiha. Ayan, Ismael. Ayan, baka gusto mo sumali bro. Nakapin yung form natin sa taas. Ang bingo form Si nasa... Biman, 5 na. Maglagay ka ng 4 mo, Biman. Ayan, Ayun, puro 45 si Biman. Ayan. Magaling na si Biman. Ayan, ganyan dapat. Pag mag-5 na, magpuro na sa mga last number nyo ha. Yan, ganyan si Biman. Gayahin nyo, mga ka-spread love. 69. Ayan. Labas, 13. Dalawa lang sa akin. Magpili ka kasi ng number mo yung kuan ba. Ayan, marami na rin nagpuro guys. Ayun na, Giselle. Puro 15 ka kanina. Puro ba si Giselle? Puro 15 siya eh. Puro ba siya sa 15? Ayan, Giselle Astronomo. Where na ang iyong magic word? Bilis. And Giselle, loading sa. Ay, nako, ginoo ko. Ayan na, Giselle. 69. Di talaga ako magaling mamili. Giselle, 15 na Giselle. Bingo na. Ikot ako. Bala ka dyan. Mas naka-play yan. Ayan. Naunahan ka na ni Aileen. Atay. Bingo 60. Bakit sumali kami, Lin? Wala ka naman dito ah. Ayan, sa Migo. Nagbingo na sa Migo, Giselle. Isa din to si Giselle. Hindi din nakakits eh. Sabi na yung last number lang eh. Wala naman tayong void guys. Kaya okay lang yan. Pagbigyan natin si Bunso. Next time Bunso ha. Diba sabi sa'yo bingo tapos yung last number lang na puro mo. Makinig. Ilabas yung 6 na number. Ikot siya. Ayan. Tingnan mo amigo kung tama yung number ni amigo. Giselle Astronomo. Ikot siya. Kasali Ryan na yan. Ay, ang number ni Giselle, oh. Tama ba yung binaba niya? Pa-open form. Ayan. Ayan guys, naka-open na yung form natin guys. Sa mga gusto mga bago. Hindi kayo madyakitan ha. Madali lang. Ngayon na rin signal ko dito. Bunso, excited. Naka-open na Aileen. Dapat yung last mo lang sabihin, Giselle, yung sabihin mo, 15 bingo lang. Pwede ba baguhin? Pwede kayo bago guys. Ayan. After ng may mabingo na, pwede ko siya i-open yung form natin. Magpalit ako. Ayan, puntahan nyo ulit yung naka-pin. Pwede kayo magpalit guys. Ayan, mamili kayo ng number guys na Giselle, no? Ito, Giselle. 5, 10, 15. 20, 25, and 30. Ayan. Good bingo, guys. Good bingo. Wala naman tayong void, guys. Kasi nga, first time pa dito tayo nagpalaro kay Migoriki. Okay lang. Kaya next time, Giselle, kuwan ha. Pwede baguhin. Pwede baguhin, guys. Kung may nagano na amigo na, kung may nabingo na hinto na amigo, pwede ba? Ano? Palitan nyo na lahat. Pati asawa. Di wow. Dan Farm. Hello, Milin. Shout out, Milin. Ayan, nandito na guys. May 3 na nagpalit. Ayan. Pang-apat si A and AB channel. Magpalit lang guys. Sa mga gusto magpalit guys ha. Naka-open pa yung form. Pag nag-start na yung bingo natin guys, ay nakakakuha na yan ng form natin, naka-close. Start na ba? Hindi pa. Pag gusto mo magpalit, Miss Wing,
Start naman, saan ka galing Tapos kanina? namin si Kakatapos ng first game, si Giselle Astronomo yung nanalo. Tanawa ko nung kang GR na ah. Oo, na ah. 10 to 60. Ayan, si Biman. Ayan, nagkaparehas guys, si Kwan, si Biman Motovlog, tsaka si Migo GR. unahan na lang sila, no? Pag may magkaparehas guys, paunahan na ng magbaba ng bingo magic word natin guys ha. Bingo tapos yung last number. Sige, magpalit ka. Palitan mo sa'yo, Biman, para hindi kayo magkaparehas. Hindi ko pa Nauna napagkawaan. Pwede pa mapalitan? Oo, pwede. Sige. Puntahan mo ulit yung nakapin. Sa ito si Giselle nanalo na eh. Giselle, congrats Giselle ah. Baka naman, pang iced tea na dyan. Kahit na ikot-ikot, basta nanalo. Kalahin mo nanalo pa yun. Shout out sa 16 million. Pero kung may void tayo di void na sana yun, sayang. Papanalunin niyo ako, maawa na lang ako Guys, sa sali sa bingo. dapat guys, next time, masanay kayo na makuhan. Yung magic word yung sundin nyo. Papanalunin nyo ako, Void yan mga kaibigan. Pagbigyan nyo muna sila. Antayin natin, tapos may game pa naman eh. Paswertihan lang naman yan, paunahan. Sir Ryan, dyan na ba? Ako na yan ba si Maring Amor daw? Amor Jardin, nandito na. Basta guys, tandaan nyo yung number nyo guys ha. Kasi pag nabingo kayo, tapos iba yung number na mali yung nasulat nyo dito, hindi, wala. Okay na ba sa akin, honey? Okay na, chef. Nandito na, 50, 44, 23, 5, 32, and 69. Okay na ba? Start na ba tayo? Wala na tayong magpahabol. Nandito na lahat. Okay na guys. Game na. Ayan, good luck guys. Tantos lang kayo dyan guys. Tantos. Bib, sa akin, pasado na ba? Bib sa akin, pasado na ba? Bib ka na, amigo. Kompleto ka na, amigo. Miss Swing. Sana yan. Pasado ka na. Ayan na, simula na mga kaibigan. Ayan guys, good luck. Manggulo tayo, amigo, para hindi sila manalo. Sige, kantay lang ito. Panat. Sino nalaglag? Manggulo tayo ba, para hindi sila manalo. I am the Lord, counting one minute more. You want to break the silence, staring into the night. All alone, but it's alright. It's the feeling deep inside. I don't like, there is no excuse, my friend, for breaking my heart again. This is where our journey ends. You're breaking my heart again. You're in my bed, counting the words you say.
they'll linger in the shadow. Coming home only at night. But it's alright. It's the Lord in your eyes. I don't like. There is no excuse, my brain. So breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. You're breaking my heart again. There is no excuse, my friend, breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends, breaking my heart again. There is no excuse, my friend, breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends, breaking my heart again. Yan, wala pa rin nanalo. Diba? Ayan guys. Habang kami kumakanta dito guys, magtantos lang kayo guys ha. Focus kayo guys sa mga number nyo. Bala kayo dyan. Para hindi kayo maunahan. Ito yung number nyo. Alright. Deep shot out. Hanggang kailan maghihintay ang puso ko, nangungulila sa iyong mundo. Ang buhay ko sa bawat pintig ng puso ay alay lamang sa iyo. Lahat ibibigay, basta't sa akin ika'y huwag nang mawawala. Sabihin mo sa akin kailan mali ang pag-ibig. Kailangan bang masaktan pa ating mga damdamin? Yakapin mo ako o hagkan mo akong muli. Huwag kang bibitin, sabay natin lalakbayin ang langit. Paano magwawakas ang paghihirap ng dingding? Sa Diyos ako'y nananalig. Ang mundo, ang buhay ko, ano daw? Sa bawat pintig ng puso ay alay lamang sa'yo. Anong paliwat? Walang ibang hangal.
puso, ikaw lamang ang pinapangarap. Sabihin mo sa akin, kailan mali ang pag-ibig? Kailangan bang masaktan pa ang ating mga damdamin? Yakapin mo ako o hanggan mo akong muli. Huwag kang bitin, sabay natin hahaplusin ang langit. Sana all hahaplusin. Alright, shoutout sa inyo dyan guys. Wala pa akong namuro. Ang nangunguna ay si Milin. Si Milin tsaka si Migo GR. Migo GR. Pag sure tira, Migo ay. Migo Park Borso. Malo ay maawa. Si Ate Batso, nakaano na oh. 14. Sigurado ba yung Ate Bads? Hiling, Sir Ryan. Hiling daw, Migo. Hiling. Nakanta ko na yan, Milin eh. First time ko kaya Kaya si kinanta Montian, yan. nagpuro na 51. Sikan pala. Puro 51. Number ko, umayon mo kayo sa akin. Thumbs up mo. Miss Wing. Si Pin. Miguel Ar, shoutout sa'yo dyan. Ayan, pa-join next game. Okay. Next game ka na. Rosipin ka. Okay lang di mabingo, basta kantahin mo yan. Diba? Sige, ulitin natin tong hiling mo. Requested by Milin. Alright. Sa Ricky. Tulbutin mo dyan. Hindi ko alam. Ayan na, Milin. Hindi ka talaga mabibingo. Kinig ka na lang. Sabi mo eh. Dalawa na lang kulang. Ayan. Ate Jeremy. Hindi ka lang siya kasi yan. Ate Alistay. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Puro 18 na si Miss Wing. Alright. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo tali. Tama ka pag last na yan na number mo. Last number 18 ka na lang ba? Tama yan pag last number 18 ka na, puro 18. Umabas yung 18, 17 to 18. Pero magdinggo ka, bingo 18 na type mo ha. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Nalsville Channel, Miguel Ar, shoutout. Malayo ka man ay sana'y maalala mo. Puro 30, parehas lang na din.
51. Sana si Mutya. Mutya, lumabas ang 51 mo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman ang saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang piling kundi ang yakap mo't halik. Yan na guys. Tingnan nyo si Mutya mag-type guys. Tamad talaga mag-type number niya. Sa sunod, boboid natin yan guys. 46 to 51. Alright. Congratulations, Mutya. Hindi pa nga tapos. Okay na yan, Milin. Salamat. Alright. Ulit. Pag babe, request tayo. Ano daw? Anong request? Mga kaibigan, patamsak po dyan mga kaibigan sa mamaya. Baka may Hey, guys, pabinggo din yan. May live tayo mamaya guys kay Jinjan Alaba guys. Patamsak sa binaba. Baka may pabinggo din yan. Tamsakan nyo na. Uli ko number. Ayan guys, sa mga bagong pasok kanina guys, sana si Rosipin. Naka-open na yung form. Ayan, sa mga gusto magpalit ulit. Sige. Magpalit Migo, may request si Miss Wing, Migo. Ano yung request mo dyan, babe? Sana all, babe. Pulihan mo Park Buso. Marag di malas imong number. Sa'yo. Tamsak po mga kaibigan sa binaba ko para mamaya may live. Baka may pabinggo doon mamaya. Para updated na kayo. Sa iyo ang title, amigo. Sa iyo ang title. Galing ni Mutya. Si Mutya. Lista natin si Mutya. Sunod na tanaw itong panalo nyo, ha? Gusto po magpalit ng number, ayan po. Makapin po yung ato natin, bingo form. Sa bagong pasok pa lang po, ano niyo po yung form natin, mga kaibigan. Magpa-enroll na po kayo dyan para mabigyan kayo ng ayuda. Park Buso, malas yung number mo. Bro, balik ka dyan. Sa iyo ang title. Sabi niya. Gusto po magpalit ng number po, mga kaibigan. Nandiyan po yung form natin, mga kaibigan. Miss Wing channel, ngayon ko pa narinig itong kanta. Maluoy next time, pero nice. Ayun, oh.
Game na, oh. Nagmamadali si Chip Migo. Nagmamadali na. Babawi. Sige na, banat na guys, banat. Alright. Ready na, ready. Ayan na guys. Ayan. Banat, kanta Migo. Kaya tayo, sige. Sintonado lang, bahala na sila. Bata lang kayo maintindihan. Ayan. Amay lang, Migo, kayo nagdasal pa yung kasama ko. Baka mapakdulan ta mag-ginahot eh. Alright. Kaya ako na kanta Migo. Diri gani, bation pa man di.
Sa isipan ko'y nahanap kita at wala nang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit yun ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ang iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko na para lamang sa'yo. Tama na, maingay. Puro na. Si Piman, puro 25. Si Mika Jelo, 29. Nagawa naman ng 25. Ha? Nagawa ng 25. Si Biman, nasaan ka na, Biman? Piman, nandiyan 25 Piman ah. Bulag si Piman siguro. Piman, may 25 na. Sa imong setup, gusto na ako Puro awaton. 20 na pala, amigo. Anong awaton? Nagkamali siya ng ano, nagkamali. Mahal ko, may 25 na. Oy, ayan. 420 daw siya, guys. 420. Puro 20, nagkamali siya. Mali siya ng pindot. Tapos si Piman. Bingo 20, may 20 na ba? May 20 na. Ikaw mag-desisyon, amigo, kay Biman. May 20 na? Para na 20. Desisyon naman, amigo, si Biman. Yan na 20 Biman. Sit up ni mo, dira ba sa imong pagkanta. Si Biman. Wala man, di man lumabas si Biman. Biman, nasaan ka na ba, Biman? Nandyan pala. 20. Biman. Eh, may bingo sa Mega Biman. Tinan mo lang. Sige, Migo, kanta lang. Si Biman, kapatid ni Siman. Mutot. Di ba sabi mo, ako'y iyong mahal? Kailanman ako'y di mo iiwanan. Ba't ka nagbago? Kung sakali man mayroon ka ng iba, puso ko'y sa'yo'y laging maghihintay.
Di ko makakayanan na mawalay ka kahit isang saglit. 'Cause if you leave me, wala ng buhay ang madarama ng puso ko ito. 'Cause if you leave me, wala ng bukas, di naliligaya, kailan pa man. Parang kailan lang ay nagsumpaan na hindi tayo magtataksi. Lagi kong sinasabi, mahal kita, ikaw walang iba. Cause if you leave me, wala ng buhay ang madarama ng puso ko ito. Cause if you leave me, wala ng bukas, di naliligaya, yan pa man. Cause if you leave me, wala ng buhay ang madarama ng puso ko ito. Cause if you leave me, wala ng bukas, di naliligaya, ilan pa man. Dahil itong kasama ko to, nagpilak ko yung kaldero niya. Diba? Tantos guys. And next time guys, kapag mayroon na tayong void at bakas guys, kaya dapat matuto muna kayo ngayon. Di man nanalo no. Ayos ba si Biman, Migo? Ha? Ayos ba kay Biman? Ayos ba? Oh, okay. Biman, motovlog. Gcash. Yan, Viman, Gcash. Ako yung Gcash mo, hindi mo sinulat yung Gcash. Ay, guys. Sige, amigo. Kunin ko lang mamaya, amigo. Sige. Grupo ko yan. Kilalain. Sige, okay. And guys, enjoy lang guys. Kape na tayong lahat. Magkape. Pinto pa lang, kakape ka na. Wala sa'yo ang lahat. Huwag kang wala naman sa'yo ang lahat, iniibig kita. Hindi ka man yung tipo na makikita sa TV at Jaya, ang sinisigaw ng puso, ika'y mahal ko. Sa akin ay ikaw lang. Wala man sa'yo ang lahat, hanap ka sa tlina. Ang bawat pintig ng puso ko, sinisigaw ang pangalan mo. Sa lungkot at sa ligaya, nakilala kita.
mag-alala. Wala man sa'yo ang lahat, sa puso ko'y ikaw lang. Kahit ano pa ang sabihin nila, basta't para sa'kin ang mahalaga, ang pag-ibig na wagas nating dalawa. Ang mundo ay naging masaya, salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko'y nag-iba, gumaan talaga, ganito pala pag nagmamahal, sinta. Ang mundo ay naging masaya, salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko'y nag-iba, gumaan talaga, ganito pala pag nagmamahal. Ang mundo ay naging masaya, salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko'y nag-iba, gumaan talaga, dahil ikaw ang aking kasama, sinta. Eh di wow, sana all masaya. Wala pang namumuro ah. Wala pa, amigo. Banatian na amigo ah. May sila da. Ano si Amor, bumabanat si Sip, oh. 4-4 na. Si Miss Wing, bumabanatin. 4 din, oh. Dami nilang 4. Ayan, puro 4. Magsulat ka ng 5 Miss Wing, tapos magsulat ka ng puro 4. Magsulat ka ng 5 Miss Wing na ano, 5 na nakuha mo. Tapos magpuro ka ng 4. Ganun. Yan, tapos puro ka yan. Ganyan, Miss Wing. Pag nabas yung 4, yung bingo 4. Yan, ganyan. Ika'y mawawala, di ko yata makakaya ang limutin ng nakaraan nating dalawa. Ilang puso ko ay para lang sa'yo, nag-aalalang mawala ka pa sa akin, sinta. Hindi mo na kailangan mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo, ako'y iyong sinta. Mahal kita araw at gabi, ay panalangin ko. Bing, ano si Miss Bing?
Sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi nananabing sa yakap mo't halik, sa ngiti mo kay kami. Kung sakaling iwan mo, di pa rin magbabago ang pag-ibig na hinalay ko, talaan para sa'yo. Kahit na malayo ka, ikaw pa rin ikaw sa aking alaala. Pag-ibig kay sigla. Ayan, nakasimisling. Hindi mo na kailangan mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong sinta. Araw at gabi ay panalangin ko, sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi nananabi sa yakap mo't halik, sa ngiti mo kay kami. Congrats, Miss Wing. Saan po? May form po kayo dyan mga kaibigan? Sa mga bagong pasok. Araw at gabi ay panalangin ko, sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi nananabi sa yakap mo't halik, sa ngiti mo kay Miss Wing, ano ba yung sa'yo, Miss Wing? Palipad? Ilagay mo lang, Mami Lani, palipad kung wala ka pang Gcash. Miss Wing, palipad ba yun sa'yo, Miss Wing? Or sa akin na lang? Palipad ba, amigo? Palipad, nakalista. Palipad. Sige. Miss Wing. Baby, Ayan, Park Buso, saan ka na? Ayan, palipad. Ba't yan mo kumigo? Downloading ko ba, no? Amigo? Saan, amigo? Bilap tayo. Amigo, si Melanie Camino. Naka-open ng form. Melanie, mag-fill up ka na dyan. Pwede po. Pwede po, hindi palitan. Oh, pwede po. Sa mga Pwede gusto lang palitan. magpalit, guys. Kahit na hanggang matapos yung game natin, guys, hindi kayo magpapalit. Depende po sa inyo. Pag gusto nyo magpalit ng number, sabihin nyo lang. I-open ko lang yung form. Tapos kung hindi naman kayo magpalit, ayan, mag-ready lang kayo dyan. Magtantos lang kayo dyan sa mga lumalabas na numero. Pwede ako magpalit. Bakit ka magpalit? Diyan ka nanalo, magpalit ka agad? Ano ba yan? Kaya si Miss Wing, pag nagsawaan na papalit na agad Nanalo ka lang, palitan mo na agad siya? Ano yan? Palit ako, sir. Sige. Milin ha, Milin. Huwag kang ganyan, Milin. Sinabi ko naman, magpalit ako. Ayan. Pwede kayo hindi magpalit, guys. Depende sa inyo kung gusto nyo magpalit or hindi, okay lang.
Si Chip nanalo ko na ba, Chip? Wala na yata si Chip, ah. Nanalo na nga si Miss Wing. Hindi sila nanalo. Miss Wing, si Bima na. Sila lahat, ah. Pumili ng number, guys. Crunchy wafers covered in... Hindi ko, banat lang ito. Si ano, naglista ka na ba dyan? Si Ma'am Melanie? Okay po, ayan. Ano na guys? Start na ba? Ayan guys, start na yung word guys ha. Ayan, good luck guys. Si Park Buso, saan na? Nawala man si Park Buso. Naku, ang dami ng numero na pinalit ni Miss Wing. 7 na. Miss Wing, Miss Wing ba? Nakon pa, magpalit ako. Nagsawa na ko eh. Ito daw yung number mo, Miss Wing. Ito yung number mo, ulitin mo. Ulitin mo. 6 lang. Ayan ang number niya. Ang dami-dami. Oh. Tingnan niya. Shout out sa 23 million. Para maiba naman, di ba? O, pwede naman. Pero 7 yung finill up mo eh. At ulitin mo. Gawin mong 6. 6 lang yung nasa form. Nagbinggo ng iba, ikaw hindi pa. Sobra yung number. Tama, babe. Tama, babe. Sobra nga. Ito yung pinilapan mo, yan number mo, oh, binaba ko sa baba. Bawasan mo ng isa, Miss Wing. Bawasan mo, ulitin mo. Balik ka doon. Tawag si Nico. Marimor, nag-enjoy ka dyan, Marimor. Hindi ko pa nanalo. Mabira. Bago lang nanalo, swerte siya sa number na yun. Papalitan agad. Adik din pala to si Miss Wing, ha? 6 lang ang mahirap na kunin. 7 pa kaya? Oo nga. Para may experience. Hindi sana all may experience. Ayan. Palitan mo ulit yung number mo nga. Kasi 6. 7. Gawin mong 6. Maririk ako na next. Sabi ni Marimor. Oo. Paswertihan lang naman yan. Ulit-ulit. Ayan. Sige, ulit-ulit. Ulitin mo. Magdasal ka, Marimor, para ikaw next. Si Ma'am Rosipin, hindi pa nanalo to, ha? Laging swerte ito sa Ma'am Rosipin, ha? Si Merlin Ramos. Ang kanta ayaw pa edad. Ian Evi Channel. Ayun, pasok na baol. Nandito na. Ayan guys, start na tayo guys. Good luck. Good luck everyone. Alright, banat. Ayan, may 4 na siya agad, oh. Sana all. May isa ka na dyan. Magtantos ka na dyan. Ayan, dito na lang muna tayo dito, Migo. Sana may 4 ka, oh. May 4 na nga siya.
Pero 8 main. Sino pa na 4 dyan? Five. Bilis na mo puro. Boss, ilabas mo yung 8 na yan. Ayan. Mo naisip ang iyong iwanan, ang aking puso labis na nasaktan. Halibang pag-ibig ang aking inalay ay nag-akala ito ay hindi tunay. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin ang paliwanag mo? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y lagi naniniwala ka? Bakit sinta? Di ko maamin dahil sa akin ang aking pag-ibig ngayon ay naglaho na. Man itong puso yung pagbabago
ba ang mapalam? Kaya bang hindi ako? Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong hinggit ang napaliwanag mo? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y lagi naniniwala na bakit sila? Bakit mo na? Tagal mo ba? Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong hindi mga paliwanag mo? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y lagi naniniwala na bakit sila? Swing ko na naman. Ala. Bakit sila? Swerte yung sinisina. Ganun pala ako mga kaibigan. Magpalit-palit pala kayo ng ano. Swerte para yung magpalit-palit, no? Galing ni Miss Wing, ah. Totoo ba yun, Miss Wing? Parang hindi ko maniwala, Miss Wing, ah. Good bingo, amigo. Hindi na ako magpalit. Hindi ko niwala na nalo ka. Ano, missing ulit. Dalawa na. Good bingo daw, sabi ni Bigo Ryan. Ayan. Sana all. Galing mo, Miss Wing, ah. Ate Badjol, sumali ka ba, Ate Bads? Huwag muna ako tuwan si Ricky. Miyasa na kasi. Mag-practice kayo para sa sunod doon sa, sa malakihang bingguhan na. May mga boy-boy na doon. Kaya sanay muna kayo dito. Dito maliit ang bingguhan nandito eh. Ayan na ulit mga kaibigan, nagsimula na ulit. Bantayan nyo ulit yung mga numero nyo. Para mabilis tayo. Itlog sino. Malas ka dito sa linggo na. Dahil sakit isipin na ika'y mawawala dito sa piling ko. Ngunit walang magagawa, yan ang kagustuhan mo. Sana ay lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit.
basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandito, laging karamay mo, mahal. Lumipas man ang panahon, di pa rin magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Pagkat ikaw pa rin sinta, ang siyang dalangin ko, sana ay lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Ano, sinising, ikat mo naman. Handa ako magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo.
Ayan guys. Congrats. Kanday TV. Ito? Congrats. Ano yan? Ayan guys, start ulit na guys. Palipad yun kay Kwan ha. Kilala nyo naman siguro yung anak. Banat guys para ano daw, daghan na ta mang dula. Aron daghan na pod magpa-bingo. Ayan guys, start guys. Let's play bingo. Alright. Ano daw? Salamat po. Ayan, welcome po. Umpisa na naman. Ayan guys, magtantos lang kayo dyan guys. Palipad daw, iya din dyan, palipad. Babago. Ayan ang nagbaba naman. Bakit nagkaganito? Ako'y iyong milis na walang pangalan. Ano ba naging dahilan? Puso mo, nais kong malaman mo, magmamahal ko ay di magbabago. Maghihintay na lang ba ang puso mo nangangamba sa'yo mga pangako? Pangako
Di sana all. Akong mga number ba kay mga huwagan? Copy na. Alright, okay. Thank you so much. Hindi, wow. Busy pa sila guys, kaya kanta-kanta muna tayo dito. Alright. Two old friends meet again, wearing our faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts
It's the one that we had back when they were too young to know when love is real. But somehow some things never change, and heaven hasn't called a flame. It's burning brighter. I got another chance, and if they take it, maybe this time they'll love and they're fine. Maybe now they can be more than just friends. She's back and it's loud, and it feels alright. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when we tried. But something keeps there, waiting for this magic moment. Maybe this time they'll love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back and it's loud, and it feels alright. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love won't end. Ayan, Kanday TV, paki-check yung number mo po. Parang iba yung number mo. B-Man. Ayan, B-Man, pakibaba yung mga number Gcash nyo guys, kasi hindi naka-fill up dito yung number nyo mismo. Ilagay nyo lang dito Gcash. Ayan guys, ang kanyang number ni Grace. 10, 20, 21, 22, 15, and 5. Ayan. Congratulations, Grace Channel. O, diba? Nanalo ng mga spread love. Sana all. Ayun na guys. Nelswell Channel, may love shoutout sa'yo dyan. Palipad daw sa kanya. Ayan. Palipad daw sa kanya dyan. Pakilagay na lang dyan. Palipad. Alright. Palipad. Ayan, banat. Start. Guys, wala namang bago, diba? Alright. Yahoo! Congratulations! Ayan, si Grace ang nanalo. Amiga, amor. Ayan. Kumain pa siguro si Migorike.
Dumating na po, 50. Salamat po. Ayan. Congratulations sa mga nanalo na dyan, guys. Diba? Magtantos lang kayo, guys. Bantayan nyo lang number nyo dyan. Kayo ay manalo, o diba? Sana all. Tapos ako ay magugulo lang dito sa taas. I see sunshine if I had to live my life without you near. The days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but I never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You don't know right now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You don't know right now how much I love you. The world that changed my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. If the route I hear is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love just the way you are. So come with me and share it. I'll never sing forever too. Hold me now, touch me now. And I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You also know right now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You don't know right now how much I love you. The world will change my whole life too, but nothing's gonna change my love for. Nothing's gonna change my love for you. You don't know right now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Alright. Ayan. Andyan ka na, Migo. Amigo. Basta amigo. Nagtaon ka na? Nagtaon ka na, Migo? Ingay yung mata kasama ko dito. Ha? Batian mo ko, Migo? Ha? Batian mo ko? Hmm. Okay. 48, puro Ingay 48. itong kasama ko dito. Kano sa Ingay nagalantaw sa ano, lakas. Bungol ba? Bungol. Siya puta na mangkatawa. Siya puta na mangkatawa.
There comes surrender to the rise of day. In the heat of rolling wine can be torn away. 10th morning, it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. Can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wandering. We got this far. Can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and bigger than believe the very best. There's a time for everyone, the only way that the twisting kaleidoscope of a solitude. There's rhyme and reason to the wild outdoors. In the heart of this stardust, it's in time with yours. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough. Oh, it's where it's enough. Sino bingo. Believe the very best. Sabi ng amigo si Sarah. Sarah? Oo, si Sarah. Si Sarah Chinjoy. Sarah, pakibaba yung Gcash number mo dyan sa baba. Diyan si Jinjan. Ako lang na amigo na. Oo, panguna pa lang niya. Sarah. Ayan guys, mga bagong pasok guys, nakapin yung ating form. RC Sunshine, may galaw shoutout sa Diha. Kumusta naman ka, Diha? Alright. Ano yung masisiyan? The please. Pwede po kayo mag-input. Yan nga eh, the please lagi sa'yo, Rosipin. Napagitnaan yung number mo. Alam si Marimor na bingo. Pababa, Gcash, Sarah. Ayan. Ayan guys, para masin na agad yung mga panalo nyo guys.
Ate Alice Style, Miguel Love, shout out. Sa mga bagong pasok guys, ayan mag-fill up na si Chrislyn Peralta nandito na. Thanks God, ginawa pa. Ayan, Ginaro po. Salamat. Sana all. Danform, ayan, nandito ka na nga, Chrislyn. Chrislyn, ayan. Giselle Astronomo, nandito na din, nagpalit. I hate you 48. Ayan, wag mo nang pangarapin yan 48. 47. 48. Tapos nag-49. Pinagitnaan ba naman yung number mo? Di malas. Dan palit po. Alright. Ayan guys, wala na. Sana si Lovely Reds. Ayan, pakimention nyo nga si Lovely Reds. Sabi niya sasali siya. Lovely Reds, saan ka na? Magpalista ka na dyan para may ano ka. May panuorin kang number. Hadiah. Lovely Reds, where na yun? Palista na kayo dyan. Wala si Lovely. Ano pa? Nangyari? Atay. Ate Muskila. Ayan, si Park Buso, si Jerby, si Lovely Reds. Ayan, okay na guys, nandito na sila. Ayan guys, start na tayo guys. Ayan. Let's play. Start na. Alright. Let's play a billionaire. Diba? Without you, I can't believe that you're real. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survived, baby. Never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. That I hold you. Your smile like the summer sky. You are too beautiful. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside, babe. Ayan, nabisi si Migo Ricky guys. Thank you po Ma'am Jinjan. Hindi wow. Mga adik ka mo. May jacket ka na po Ma'am. Ayan guys, may jacket na sa mga bagong pasok guys. Ito si Migo Ricky.
love, in love. Rans Caro, bro. Mega love, shout out. And wala pang namumuro. Wala pang namumuro. Bingo 10. Bingo 10 agad. Saan ka galing, Grace? Bingo 10 agad. Bingo 10 na si Grace, guys. Naunahan na kayo, guys. Kanina pa naman na ng 10. Kanina pa dahil ng 10. Natulog na si Grace siguro. Dami yung sanang na-void. Dami-daming na-void sana. Ano daw? Puro 5. Wala pa man siya bingo. May 5 pa pala. Atay. Hindi ka pa nagbingo. Ayan ang number niya, oh. Ayan, guys. Wala pa nagbingo, guys, ha. Wala pa. 10, 20, 21, 22, 15. May 5 pa, guys. May 5 pa siya. Hindi pa lumabas yung number 5. Excited. Excited mga Chris. Ay, asa makagikan? Nagluto ka pa, no? Naglungag pa ka? May 5 pa pala eh. May 5 pa nga siya. Akala niya kakain na siya, guys. Pero Ma-practice lang pala. Ma-practice lang pala, amigo. Practice lang daw eh. Ingay naman dito. Right. Ayan, guys. Bunso ako, puro itlog. O, diba? Puro itlog siya. With the prank daw. Ayan. Let's go, guys. Banat. Nandiyan, naka-play na ating board. Puro wala. Ako puro wala. Jaijin Channel. May kalo. Shout out si Jaijin Channel. Ang Jaijin, shout out po. Kali ka sa bingo. Daan saglit work ang peg host. Yan, nasa work na siya. Kasali ako next round host. Alright, sige. Christine. 10-10. Magalang shoutout sa dyan. 10-10. Kat ka na lang dito, Ma'am Daji, kag kumanta. Nasa work daw siya. Puro pildi. Sige pa natin, Migo. Mark Buso, kamusta ka dyan? Sa tuwing tayo'y magkakalayo, di matatahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Labis na lamang ang islap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. May number 5 na.
Wala nang hanapin pa, basta kasama kita. May number 5 na. Saan ka na? Bingo na, bingo na siya. Unahan ka pa dyan. Giliw sana ay ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't may kama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta may kama kita. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't may kama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta may kama kita. Shout out pa sa mahal ko dyan. Nakikita ko dito ang swerte ko. Baka sakali. Ayan. Shout out sa mahal ni Marimor Hardin Vlog. Ayan. Sana share. Sana swertein ka. Ayan po. Mag-fill up lang po kayo dyan. Yan po yung ano. Ingay pa kasama ko to. Ayan si Ricky nandyan pa ba ako sa taas? Ayan si Ricky May bingo ka? Congrats kay sino nanalo? Si Chris. Ayan.
Shout out po dyan sa inyo lahat mga kaibigan. Luto ko na itlog. Napan. Minsan naaalala pa rin kita. Ano yun? Kahit ngayon mayroon nagmamahal na nga iba. Tuwing maisip kong damdamin nagbabalik at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Huli na naman ang yakap mo at titikmang muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpa ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinitiligan larawan mo, unti-unti lumapatan ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw nga sa'kin ay lumisot. Triple Jimmy's Vlog. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik at aking hinihiling ko
na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Aling triple digits vlog. Baka gusto mo maglaro mamaya, magka tayo. Pagkatapos yan, mag-build up ka. Ano ka lang muna dyan. Usoy, ayan, may ano na. May rope, ano tayo? Puro na. Puro 42 na si Alina Ayaay. Alina Ayaay. Aring Triple G, shout out sa iyo dyan. Si Miko GR, 4 na. Itago ang 42. Chop TV4. Ayan, Chop TV4. Puro 30 si Miko GR. Ayan. Tago input ang 30. Traitor to si Mama ni Mara. Yung nagdasal yung mga puro. Yung puro nagdasal. Ikaw. Nagdasal mo dito mga mabinggo. Ayun, si ano ulit? Si Candy TV. Candy TV. Ayan na. 5 ulit. Malapit na bibinggo ulit. Oh, Ma'am Grace, 421. Unahan na lang kayo dyan mga kaibigan. Dami ng puro. Mag-5 ka muna, Ma'am Grace, ha? Bago ka magpuro. Hindi ka nag-type ng 5, Ma'am Grace. Ay. Type ka ng 5 tapos magpuro ka. Baliktad, sigaw na. Yan, ganyan. Tapos maglagay ka ng puro. Ayan. 29. Sino may bingo 29? Pero si ano? Si Kindi TV na naman, oh. Kindi, nagbingo na. Kindi TV. Kahabol. Mali ka sa ikaw, Marimor. Hindi ka naglista ng number.
Hindi ko alam. 29, ano labas? 69 naman sa'yo eh. Oh, bingo. Nakatawa naman to si Mario. Pain mo yung camera. Bingo na. Malas. Oh, bingo ka sana Marimor sa 69. Nagtantos ka ba? Hindi ka naman yata nagtantos eh. Yung shit na amo ko, sayang. Ano sa yung lumabas number niya? Oh, grabe oh. Kanina pa pala. Sayang. Singilin mo pinag. Loko si Bonso. Yan, Candy ha. Pacheck na lang, Candy. Sa iyong ano. Ayan, mga kaibigan. Bantayan niyo ulit yung mga number niyo. Mamaya, ano naman kayo dyan ha? Marimor, nasan ka na? Sayang Marimor, kanina pa nag-abang yun, hindi ka pa nanalo.
si Ma'am Tin. Ayan yung si Ma'am Tin. Ayan. Kat na po. Ten games pa tayo guys. Good luck. Ayan, 10 games pa. Sa gusto pong manalo dyan, mag-abang-abang lang po kayo dyan. Okay, taga kung naghihintay aking sasabihin di mo simula nahihiya lamang ako ipagtapat ang pag-ibig ko laga ka kasi welcome po mantin istidin mo ako alam ko naman ako'y alangan sa iyo kasi ang iyong ganda'y usap-usapan ng mga tao. Ako na may di pangit at di rin naman wapo. Pangit ito, di ba po? Ngunit ay siguro ko mapagmahal ako. Ikaw talaga ang gusto ko Katuwing tayo'y magkikita'y anong saya ko Nahihiya lamang ako ipagtapat ang pag-ibig ko Suplada ka kasi makapasidin mo ako Alam ko naman ako'y alangan sa iyo kasi ang iyong ganda'y usap-usapan ng mga tao. Ako na may di bangin at di rin naman wapo, ngunit nasisiguro ko mapagmahal ako. 461 si Alina Ayay. Alam ko naman ako'y alangan sa iyo kasi ang iyong ganda'y usap-usapan ng mga tao. Ako na may di pangit at di rin naman gwapo, ngunit nasisiguro ko mapagmahal ako. Ayan, maraming salamat Ma'am Tin sa pag-akyat Ma'am Tin. Thank you very much. Kanta na ba? Sige, manat. Ata yung bingo, yung ano ko, yung number ko kulang ng isa. Bakit? So, yan kasi, Ano, 4-6. mamaya na lang start. Saan na lang ako sa Iwan naman pangatlo. si Ninya Claire. Pangatlo na lang ako. Wait lang. Set lang ako. 60 ko pa. Di mo lang pala number mo, Mantin.
Bingo 60. Zile zile, zile zile eu alerg, al mile mile, mile mile. Linya clear. Ang linya. Lang. Ayan na, ma'am, Maring Triple G, ayan po yung form sa taas, mag-fill up ka po dyan. Ano na? 6 number lang. Wala, nakasarado pa yung form. Nakasarado pa? Oo, nakasarado pa. Ulitin Maya, kayo sa akin buksan po kasi ni Migo Ryan. Sa akin kasi sarado pa. Busing din ako. Ay, sarado. Kulang ng isa. Ayan, fill up na. Fill up na daw. Open na daw, sabi ni Migo Ryan. Wala pa naman eh. Open na lang sabi ni Oh, Migo. wait lang. Kakanta muna ako. Wala pa naman nagbingo eh. Tapos na. Bingo na. Ano na bingo? Nais kong mapakalasing dahil wala ka na. Nakatingin sa salamin at nag-iisa. Nakatanim pa rin ang gumamelang binalik mo sa'kin na tayo'y maghiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko kahit busan mo lampir ayaw pang mamatay. Huwag mo na sanang limutin ang mga araw na hindi sana naglaho. Mga anak at buhay nating pinaplano. Lahat ng ito'y nawala na iniwan mo ko. Kaya ngayon ibuhos na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat mata't anong sarap, ano ba talagang mas gusto ko? Yan na to ang pag-ibig mo. Tagay tayo, tagay. Nais kong magpakasabog dahil ulats na ko. Kahit anong hit-hit ng kahit tambutso pang kuha ko ng beer at ipapakulo sa kaldero. Lahang plastic daw usok nito. Lahat ay ginawa ko na upang hindi ko naisiping nag-iisa na lang ako. Ouch! Buhos na ang beer sa akin. Upang malunod na ang puso kong hirapan. Bawat mata, anong sarap, ano ba talagang mas gusto ko?
ang bir na too ang pag-ibig mo. Wait lang. So, wait lang, ano pa ako? Start na, mga kaibigan. Wait lang, pupunta pa ako sa form. Hindi pa, amigo. Si ano, amigo, nakaano, si Fountain. Ha? Ay, palit. Wait lang. Dagdagan na isang number. Wait lang. Wait lang, Ryan. Kasi kulang yung number ko kanina. 35, 14, 27, 30. Check mo, Ryan. Fill up natin. Ayan na nga, fill up na nga ako. Nagmamadali na nga ako. Meron na ba? Tingnan mo yan kung meron na. Meron na? Ayan, meron na, Ryan. Fill up natin. Tin. Nag-fill up na ko. Uy. Fill up na ko, tapos no. Yeah. Oh, yeah. Wala, paano ako magtatantos pala na ito? Atay na. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Yeah. Nakasabay sa krisis ng panahon. Kung ba ang halaga ng piso, di kaya sumabay rin ang pag-ibig. Wait lang. Ano pangalan nito? Dito ako sa isang account ko. Kailangan basta kanta ka lang daw, sabi ni Migo Ryan. Siya lang mo tatantos. Hindi ako makakapagtantos. Ano na naman ako niyan? Ibubuid na naman ako niyan. Tulad ng nakarang kanta ka lang daw, kaya huwag ka magtantos. niwid niya ako sa sipain eh. Alam na busy ako. Binoid pa naman ako. Ayun na. Lagyan mo ng jacket, host. Ay, hindi ako makita, host. Hindi mo host. Yung team. Isang account. Walang boy dito. Sige na, kanta ka lang dyan. Hindi, binoid ako niyan. Sama ng ugali niyan. Kala mo, walang pinagsamahan eh. Ay, joke lang. Ayun, sino nagsabi oh. Binoid niya ako. Ang lupit ni Ryan. Ang lupit. Ito. Meron yan eh. Kanta na lang ako para di mo katantos. Ang lupit yan. Binoid ako. Alam mo yung nasaktan ako ng husto. Joke lang. Kanta na tayo. Baby ko. Baby. Malupit talaga yan. Wala yung sinasanto. Talagang pag void ka talaga. Ang higpit. Sobrang higpit. Hindi na ay, dahil yung kaso yun, kanta ka daw. Hindi ka lang tantos. Sa mga baby dyan, all my baby. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan iyong tamis ng pagmamahal? Ako ay iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakali ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw, baby, tinatawan na kita. At kung ako ang dahilan ng aking pagkatalayo, baby ko,
patawarin mo ako. Baby ko, kumusta ka na? O ba ay iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ngayong pagmamahal? Ako ay iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakali ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw, baby, tinatawan na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw, baby, tinatawan na kita. Baby ko, taguan tayo. Iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakali ayaw na sa akin, baby ko, patuloy kang mahalin. At kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ako'y, baby, tinatawan na kita. At kung ano ang dahilan ng aking pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Wala, puro 30 rin ako, oh. Daming 30, ah. Kahit tagal lang, ako'y dumalangin. Kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin. Sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama. Nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabi ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Ay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Nang
Masdan ka ay may ibang nadama. Binuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Hiniling ng langit ang aking paglalambing. Kahit tagal at hintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan ay mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal. Ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Hininig ng langit ang aking paglalambing. Kahit tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Hininig ng langit ang aking paglalambing. Kahit tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. I believe you shouldn't let the moment passes by. Life is too short, you shouldn't wait for the water to run dry. Think about it, 'cause we only have one shot at destiny. I'm asking, could it possibly be you and me? So if you'd see how I understand, would you give me something just to hold on to? And if you'd stay, I'd hold your hand. Isn't truly madly crazy loving? The time is gone for us to go our separate ways. Laughing, but my mind is going crazy today. I feel so cold, I feel so numb and nightmare when I'm away. Help me, Lord, from the lesson only take this pain away. So if you stay, I hold your hand. You give something just to hold on to. And if you stay, I hold your hand. 'Cause I'm really madly crazy loving.
hold on to. And if you stay, I'll hold your hand. 'Cause I'm truly madly crazy in love with you. Now that you're gone, I'm all alone. I'm still hoping that you come back home. Oh, I love your hand. 'Cause I really madly crazy in love with you. Thank you Pram. Oh my god كل صورة أحلى من مشاري. الثانية وما يا أمي أي مشاري. صورة أختار. على فكرة خلني أعرفكم على برام الويتوغرافر. مش بس ياخذ لكم صورة حلوة حتى You must keep on. Balik ulit. Ba yun? Wala na ako sa... Waiting. شوف هذا مشاري شوف Hey dad, look at me. Think that I talk to me that I grow up according to you. Wasting yan, wala tuloy ako. Hey dad, look at me. Think back and talk to me that I grow up. Andito kasi alaga ako eh. You think I'm wasting my time. You're the things I wanted to, but it hurts when you disappear all alone. Tried hard to make it. I just want to make you proud. I'm never gonna do enough for you. Can't pretend that I'm alright. And you can't change me, 'cause I was zero. Nothing lasts forever. I'm sorry I can't be perfect. Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry I can't be perfect. About the feel inside. Did you know you used to be my hero? All the days you spent with me now seem so far away, and it feels like you don't care anymore. I tried hard to make it. I just wanna make you proud. I can't stand another fight. Nothing's alright, 'cause we lost it all, and nothing lasts forever. I'm sorry, it can't be perfect.
Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect. Nothing's gonna change that things that you said. Nothing's gonna make this right again. Please don't turn your back. I can't believe it's hard to go to you. It's been all in all. Cause we lost it all, and it can last forever. I'm sorry, I can't be perfect. Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect. Cause we lost it all, and it can last forever. I'm sorry, I can't be perfect. Perfect. I'm sorry, I can't be perfect. New from Domino's. Sweeten your day with our new. Shari, antok Ami. Lebih Ami? Mau kah? Yes. When I'm gone, you need love to light the shadows on your face. Right, don't show it will be. Wala tuloy ako. The sun and snow, can you make it on your own? If I could, then I would. I'd go wherever you will go. When up high or down low, I'd go wherever you will go. Maybe I'll find out some way to make it back someday. To watch you, to guide you through the darkness of your days. I could wish you hope. If I could, then I would. I'd go wherever you will go. When up high or down low, I'd go wherever you will go. Running with my heart, running with my hope, running with my love. I know now just quite how my life and love must still go on. My way and your mind, I stay with you for all that time. If I could, then I would. I'd go wherever you will go. When up high or down low, I'd go wherever you will go. Wherever you will go, I go wherever you will go. If I could make you mine, I go wherever you will go. I go wherever
Saan na ba ko? Hindi ka pa nakabingo. Wala, ate, yun, makabinggo eh. Wala, binggo, wala. 1, 1, 1, 1, 1. Sumot siya, nakaapat na. Ang dami na nakaapat, oh. Pero si Pin. Babad. Ilang oras na ako, nakalima na. 5 hours na lang ako. Kung natin pabuti ng 6 hours. Mamaya ulit, doon kay Chinchan, Alaba, mamaya live, mayroon ulit ng bingo siguro. Alas 9, magpahinga muna kayo, tapos mamaya doon kayo na, Chinchan, Alaba, mayroon yata doon. Hindi ka naman kasi naglalaro, Loves Jervy, kaya hindi ka naman nanalo eh. Nalaglag si co-host na isa. Ingat din dito. East Lane Peralta 2. Ayun. Naligo din natin numbers. Sayang mismo na bingo ka sana. Naligo ka pa kasi. Puro ulo. Puro si Mar. Puro ulo. Puro ulo si Mars. Naging ulo-ulo. Ano, si Rosipin? 5 na? One pa lang si Mama ni War. Bingo na yung kasama mo ikaw, 1 ka pa lang. Nabingo ko muna dyan, Mantin. From my youngest till this moment, I've never seen such a lovely queen. From the skies above till the deepest love, I've never feel crazy like this before. There's my love,
Yesterday, my love, it's the picture of a thousand sunsets. It's the freedom of a thousand days. Maybe you should be my love. In around the world, did I meet you there? It's like coming home to a place I know. Spend my love, yes, spend my love. It's the picture of a thousand sunsets. It's the freedom of a thousand doves. Maybe you should spend my love. Since you came into my life, the days before all faded black and white. Since you came into my life, everything has changed. Linggo na, si Peralta. Spend my love, yes, and spend my love is the picture of a thousand sunsets. It's the freedom of a thousand doves. Maybe you should spend my love. Last program tayo mga kaibigan. And my love, you should spend my love. It's the picture of love and sunset. It's the freedom of a thousand doves. Baby, you should spend my love. Ang nanalo ay si Bingo, si Chrislyn Peralta. Chrislyn Peralta.
Kanya na pag-entong rin yung mga tabla ka. Sabi ni Jcas. Ayusin niyo po yung Jcas ng mga kaibigan ha. Para sigurado. Tingnan niyo po yung number niyo. How can I explain the sorrow and my pain? I believe that you and I should be together once again. Every night I pray that you will come to me, but the tears keep falling down my face. Every you're not around, but now you're gone away. All I do is wait for you. It's an every day, but now you're gone away. Oh, all I do is wait for you. It's an every day. Oh, and I'm waiting for your love. I'm wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing me your world? I'm waiting for your love. I want to see your smile, brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. Yes, I'm waiting for your love. In sleepless nights, I've waited by the phone, wondering who you are tonight. If you are all alone, if I had another chance, I never let you go. My heart's been broken in two. It's because of you. Now you're gone away. All I know is wait for you. It's an everyday. Now you're gone away. All I do is wait for you. It's an everyday. Oh, I'm waiting for your love. I'm wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing in your world? I'm waiting for your love. I want to see your smile, brighten up my day. I'm waiting for your love. Yes, I'm waiting for your love. Ano naman siya? Puro ulo na naman. I'm waiting for your video. Oh, I'm waiting for your love. I'm wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing him your world? I'm waiting for your love. I want to see your smile,
brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. Sana all naghintay ng iyong pagmamahal. Tama ba yun? Bingo na ba kayo dyan? There were times when you make me laugh. For the moment when you drag me back. There were seconds when I see the light. There are many times you made me cry. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, waiting for you. At the time, and nothing to lose. There were times when I believed. Moments when I feel close to you. There were times I think that I am you. But many times I feel unsure. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, waiting for you. A good time and nothing to lose. I'll always be around you. Keep an eye on you. 'Cause my patience is strong and I won't leave you right. You're the only one. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad to let me in. I'm at your feet, waiting for you. A good time and nothing to lose. Ayan, may nabinggo na po. Si Engine Copino. And po mga kaibigan, last ball na lang po tayo mga kaibigan. Good luck po mga kaibigan sa mga nanalo po. See you ulit next time ulit.
Mamaya po, punta po kayo kay Chinjan Alaba po na live. Baka mayroon doon din po na bingo mamaya. Pag may time. Last ball na lang po tayo mga kaibigan. Kay may pupuntahan po tayo. Para makapahinga din kayo, para mamaya may laban ulit kayo mamaya magbingo. Sana bingo ako sa iyo. Sana mabanggo ako sa iyo, Sir Ryan. Ayan, may go Ryan. Sir Ricky, araw-arawin mo na alam ko na maglaro. Maghanap tayo ng sponsor. Yung malakihan yung premium. Last ball na lang tayo mga kaibigan ha, para sakto tayo magano. Akabutin ako ng 6 na oras. Last ball na lang po, last ball. Migo Ryan, last ball na lang tayo, Migo Ryan ha. Maylin, bingo ka na, ayan. Si Malan Ramos, si MJ, sino ba na bingo? Si Maylin o si ano? Si MJ. Sa mga hindi po pinalad, next time ulit, mayroon pa na yan, may kasunod pa po yan. Last game tayo mga kaibigan, last game. Mamaya po, punta kayo no, mamaya kay Jinjan na laban na live. Good luck po sa mga nanalo. Tsaka sa hindi po nanalo, good luck next time ulit. Huwag po kayo mawala ng pag-asa. Nababa lang Gcash mo. Ayan, ano na, may Gcash na. Ayan, good luck sa mananalo. Ako ba si Jinjan? Sino ba nanalo? Si Injin yata nanalo eh. Ikaw Mars, nakailang ka na Mars, panalo Mars. Yan ang balato ba? Baby, want to tell me why the sun is in your eyes. I don't wanna say goodbye to you. Love is when we get lost, yeah. So try to forget. There is something left in my head. You're the one who sit down. Now you're the one to make it stop. I'm the one who's feeling lost right now. Now you want me to forget every little thing you say. There is something left in my head. I want to be away your kisses, a feeling so strong. You're lasting for so long, but I'm not the man your heart is missing. But that's why you go away. I know you. You were never satisfied, no matter how I try. Now you wanna say goodbye to me. Love is wanna be a lost young. I should try to forget, but there is something left in my head.
I want forget the way you're kissing. A feeling so strong. We're lasting for so long. But I'm not the man your heart is missing. That's why you go. I know you love me, but I'm sitting there alone in the middle of nowhere. No place to go. There's so much to see now between us. Bring so much for you, bring so much for me anymore. Hotya, oro ulo. I want forget the way you're kissing, feeling so strong. We're lasting for so long, but I'm not the man your heart is missing. That's why you how we I know you. That's why you how we I know you. Ayan. Sa mga bukya ko dyan, wag po kayo mag-alala. Susunod naman ulit. Next time. Kanto niyo, Sir Chris. Mahal kita, walang iba. Alam mo yan, di ba? Nasimula pa'y sinabi ko na ikaw lamang aking sinta. Lahat ay kaya kong gawin, pangkin lamang ang iyong damdamin. Huwag sana magalinlangan kapag suyong inalalaan. Buhay ko'y ihahandog, nakamit lamang ang iyong pag-iiro. At ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang di magtatagal. Hanggang ako'y mayroong buhay at lakas, masakang ito'y di magwawakas. Haba ng panahon, ika'y iibigin, sambahin ko at mamahalin. Oro 22 sila Love the Reds. Love the Reds 22 Oro. Ayan. Hindi ko alam itong kanton niya na ito kantay. Hoy Ryan, bingo na ko. Saman. Ay. Bingo ka na saan? Sinapog ko eh. Bingo na daw, bingo Ryan. Siguro kagiyo de subos.
Siguro, Bingo, bingo yung na na. si Ma'am Tin. Pakicheck kung bingo, basta naduling lang ko. Christine, ayaw mo pala mabuka sa akin. Ay, ginago. Bingo, O, so, hindi ng 3. Oh, 3, di ba? 3. 3. Puro 3 na siya. Puro 3. Dili mo mamansin. Bingo, 3. Hindi mo mapansin. 333 daw. 3, bingo, 3. Hindi mo siya pamansin. O, kana, o. O, yan na, o. Si Ryan nalala ko kasi. Pansit. Bingo na sa 3 Sa siya, Boyd no? gihapon ni? Ma'am Tin, Migo. Boyd gihapon ni? Boyd gihapon? Bigay maluoy yung tawon. Uy, ganina ra ko yung tawon ng bingo. Pag padaog. Di gihapon na accept. Bingo 3 man gyud. Bingo kay di man kapag bali-bali. Oh, isa ba na to? Ay, pag-ana ba? Pero minsan lang jud ko Boyd nimo ba? Lagi ko. Yeah, di ba? Ayan, mga kaibigan. Tapos na po tayo, mga kaibigan. So, hindi po nanalo, mga kaibigan. Ayun, Next time ulit. nanalo din. Nanalo din. Lain mo for the last. Patagay ko. Ayan, mga kaibigan. Pasensya na muna kayo. Tayo ay mag-end na muna. Next time man ulit tayo. Maraming salamat, Migo Ryan, sa iyong Ay, thank you ha. Thank you. sa aking Thank you. Nanalo din ako. Ma'am Tin, thank you very much. Ayan, kay Chinchan Olaban. Wala sa bukya. Hindi ako nabokya. Sa lahat po na nandito, maraming salamat po sa inyo sa pag-enjoy nyo, sa enjoy. Next time naman ulit tayo, mga kaibigan. Yung mga hindi po nanalo, wag po kayo mawala ng paasa. Pag hindi kayo nanalo, bigay nyo lang yung Gcash kay sa host. Bigyan daw kayo. Oo daw. Welcome, Igor. Ayan, thank you. Mama ni Mon, thank you very much. Kay Gio. Baba na ka. Sige, maraming salamat, Ma'am Tin. Malapit na ako mag 6 hours. Mark po, so thank you po sa lahat po nakijoin po dito sa aking live. Maraming salamat po sa inyo lahat. Next time ulit, ayan po yung binaba ko po na dyan. Mamaya po may yan live. Tamsa ka na lang po. Migo Ryan ko, thank you very much, Migo. Bye-bye po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan guys, salamat sa lahat nandito. God bless you, Ryan Dalibabsa. Ayan. Signing up. Ayan. Thank you po sa inyo lahat. Sa mga nanalo po, may Gcash naman po kayo, di ba? Binaba. Saka yung dito, sila Biman. Ayan. Ayan, thank you very much sa iyong pagtulong. Maraming salamat po, mga kaibigan. Ako po ay mag-end na po. Thank you very much po. Salamat po. Bye-bye.